David Chen, Ang Lalaking Walang Katulad Kabanata 1081 Sinundan ni David si Ding Dao at naglakad. Nang makita ni Zujie siya na hindi umaalis si David, itinaas niya ang kanyang bibig at sinabi, David, nag-aatubili ka bang umalis? Malamig ang mukha ni David, ngunit hindi siya nagsalita. Gusto mo pa bang matikman na pinigilan? Kung gusto mo, tayong apat ay walang pakialam na tikman ka. Nang makitang hindi nagsasalita si David, malamig na sabi ng isa sa mga elder sa pagpapatupad ng batas. Ngunit pagkatapos lang magsalita ng matanda na tagapagpatupad ng batas, nakita niyang kumislap ang figure ni Ding Dabo at agad na nawala, at pagkatapos ay humarap sa elder na nagpapatupad ng batas. Nasnap! Hinampis ito ni Ding Dabo ng palad, at agad na pumutok ang ulo ng matanda sa pagpapatupad ng batas. Ang bigla ang pagbabagong ito ay direktang tumalsik sa dugo ni Zujishan. This time, natigilan ang lahat. Walang nag-aakalang papatayin talaga ni Ding Dao ang isang tao kung gusto niyang pumatay ng tao, at ang tagapagpatupad ng batas na elder ng Martial Arts Alliance ang napatay. Napakabigla kaya't si Zujishan ay walang oras na kumilos. Maging si David ay natulala sa glit, hindi niya inaasahan na ganoon pala kainit ang ugali ni Ding Buo. Hindi kalakihan, ikaw. Ikaw. Nanginginig ang buong katawan ni Zhu habang ang iba pang miyembro ng Martial Dao Alliance ay lahat ay may aura, at ang kanilang mga mata ay puno ng pagpatay na layunin. Sino ang mga ngahas na maging walang galang kay Mr. Chen, tingnan ang isa na pumatay sa isa't isa. Ang mukha ni Ding Dabo ay puno ng pagpatay na layunin, at ang kanyang boses ay malamig. Napakunot ang noon ni Zhu Jishan, iniisip kung maling gamot ang nainom ni Ding Bobo, bakit bigla niyang ipinagtanggol si David ng ganito. Hindi kalakihan si Ding, pwede mong patayin ang mga nakakatanda sa alliance ko kung gusto mo. Dapat bigyan mo ako ng paliwanag para sa bagay na ito. Bagamat ayaw ni Zuji siya sundan ng Valley of the Villains bilang isang kaaway, ngunit ngayong umabot na sa puntong ito, maraming tao ang nanonood, at basta-basta nalang pinapabayaan ang apat na kontrabida, paano pa rin siya magkakaroon ng prestihiyo bilang isang leader ng alyansa. Magpaliwanag. Naningkit ang mga mata ni Ding Dao, magpapaliwanag ako sa iyo, malaking bagay ito at sabay tayong mamamatay. Pangalawa, magpadala ng mensahe kay Guni at tawagan ang lahat. Gusto kong makita kung ano ang magagawa sa atin ng Kyoto Martial Arts Alliance. Kuya, sigaw ni Ding Buer sa kahihiyan. Kung talagang gusto mong makipaglaban sa Kyoto Martial Arts Alliance, ang eksena ay tiyak na isang talo-talo na sitwasyon, at ang dugo ay dadaloy sa mga ilog sa panahong iyon. Hindi maintindihan ni Ding Buer kung bakit biglang gustong sumunod ni Ding Dao sa Kyoto Martial Arts Alliance. Hinihiling ko sa iyo na ipadala ito, ipadala mo ito. Hindi naman mukhang galit si Ding. Walang lakas ng loob na magsalita si Ding Buer, at nagmamadaling nagpadala ng mensahe. Nang makita ito, ang mukha ni Zujishan ay naging mas pangit kaysa sa pagkain ng Shi. Thi! Hindi niya akalain na alang-alang kay David, ang boss Ding na ito ay mamamatay kasama ang kanyang Martial Arts Alliance. Ayaw talagang makipag-away ni Zujishan sa Valley of the Wicked, ngunit ang maliit na ding na ito ay isa lamang hobmeat, at tila hindi siya nagbigay ng anumang hakbang. Nang si Zujishan ay nakasimangot at nalulungkot, kung paano haharapin ang bagay na iyon, dahan daw ang lumapit ang isang tao. Ginoo. She. May sumigaw, at hindi nagtagal ay naghiwa-hiwalay ang lahat ng landas. Nang makitang darating si Mr. She, maging ang mga mukha ng apat na kontrabida ay naging magalang. Ginoo. Shay, itong si David ay tahasang lumabag sa mga tuntunin ni Billy. Gusto niyang patayin si Long Xiao, at ngayon ay nakipagsabuatan siya sa mga tao sa Valley of the Wicked para patayin ang isa sa aking mga nakatatanda. Ngayon ay arestuhin ko na ang David na iyon. Nang makitang dumating talaga si Mr. Shi, nagmamadaling nagreklamo muna si Zhu Jishan. Kabanata 1082 Zhu Jishan, bagamat wala ako rito, kuwag mo akong kunin bilang isang bulag. Alam ko talaga kung ano ang nangyari dito, pati na rin ang mga aktibidad ng iyong Martial Arts Alliance. Kailangan mo bang sabihin ko sa iyo ng masinsinan? Tumingin si Mr. Shi sa bundok ng Wishang Lightly. Nang marinig ito ni Zhu Jishan, agad na damaloy ang malamig na pawis sa kanyang noo. Pagkatapos pag-usapan ng tungkol kay Zhu Jishan, tiningnan ni Ji. Si ang apat na kontrabida, bumalik ka rin sa lambak ng mga kontrabida, may mga bagay na hindi kontrolado ng gobyerno, ngunit tamad na hawakan, naiintindihan mo ba? Intindihin. Paulit-ulit na tumango si Ding Dao, at saka sinulyapan si David. Matapos tumango si David, kinuha ni Ding Dao ang ilang tao. Kasama si Mr. Shi dito, kahit na gusto ni Zuji siya napatayin si David, hindi siya naglakas loob na gawin ito sa oras na ito, kaya't maaari lamang siyang bumalik kasama ang mga tao mula sa Martial Arts Alliance. Natapos ang kompetisyong ito sa kabiguan ni Long Xiao. Kasabay nito, maging ang Long Family o ang Kyoto Martial Arts Alliance, lahat sila ay nawala ng mukha. Ang reputasyon ni David ay panandalian, at maraming tao ang nagsimulang tumingin kay David ng may paghanga. Dapat mong bigyang pansin ang iyong sarili sa hinaharap, ang pamilya Watanabe sa isla na bansa ay hindi ka ng madali, at sa mundo ng martial arts ng Kyoto, ang lakas na ipinakita mo ngayon, natatakot ako na maraming tao ang hindi makakaya. Matulog, ang iyong hitsura, natatakot ako na upang masira ang pattern ng Kyoto Martial Arts World sa loob ng maraming taon. Hinikayat ni Mr. Shi si David. Salamat Mr. Shi sa pagpapaalala. Mabilis na nagpasalamat si David. Tinapik ni Mr. Shi si David sa balikat at umalis ng walang sinasabi. Kyoto Budo Alliance Umupo si Zujishan sa upuan na may malungkot na mukha. Ang galit sa kanyang katawan ay patuloy na tumataas, at ang insidente ngayon ay naging dahilan upang si Zujishan ay halos mamatay sa galit nang magalit si Zujishan, tumakbo ang isang miyembro ng alyansa at pagkatapos ay sinundan si Zujishan upang magulat Ang pinuno, si Masao Nagamura, ang embahador mula sa labas ng isla, ay humihiling na makita ka. Utos mula sa labas ng isla. Natigilan sandali si Zujishan, bahagyang nakasimangot, "Para saan ako nakikita ng sugo mula sa labas ng isla?" Si Zujishan ay labis na naguguluhan. Bagamat siya ang pinuno ng Martial Arts Alliance, ang Martial Arts Alliance ay isang non-government organization kung tutuusin, at wala siyang opisyal na posisyon bilang pinuno. Ano ang nakita ng dayuhang sugo ng islang ito na ginagawa niya? Papasukin mo siya. Bagamat naguguluhan si Zujishan, pinapasok pa rin niya si Nagamura Masao. Hindi nagtagal, pumasok si Masao Nagamura, nakasuot ng suit at may bigot. "Nais kong ang pinuno ng alyansa, kinuha ko ang kalayaan ng mang istorbo." Nang makita ni Nagamura masaw si Zujishan, magalang siyang yumoko. Alam na alam ni Masao Nagamura ang kagandahang asal ni Daxia, kung tutuusin, na natili siya rito ng maraming taon. Ambasador Nagamura, hindi ko alam kung anong klaseng hangin ang nagdala sa iyo sa akin. Leader lang ako ng Martial Arts Alliance, at parang wala akong masyadong pakikisalamuha kay Ambasador Nagamura, di ba? Tanong ni Zujishan na may bahagyang ngiti. Leader Zhu, Narinig ko na ang kompetisyon na ginanap ng iyong alyansa ngayon ay nagpagalit sa pinuno ng alyansa kaya espesyal akong nagpadala ng butil ng alikabok sa pinuno ng alyansa upang mabawasan ang galit ng pinuno ng alyansa. Sabi ni Nagamura Masao, naglabas ng isang kahon na gawa sa kahoy at pagkabukas nito, bumungad ang isang kristal na butil. Nakita ko na ang mga kwintas ay pula pa rin ng dugo at nang ang mga kwintas na pang-iwas sa alikabok ay inilabas, ang buong bulwagan ay nakaramdam ng lamig. Lumiwanag ang mga mata ni Zuji nang tingnan niya ang perlas na nag-iingat ng alikabok, ngunit hindi niya ito agad pinulot, ngunit nagkunwaring malalim, Ambassador Chang Kong, mayroon tayong matandang kasabihan sa Daxia, na tinatawag na walang merito, hindi. Reward, bigla mo nalang pinaalis. May maliba sa napakamahal na regalo ko. Sa tingin ko, mas mabuting pag-usapan mo muna ito. Haha, -ha, maingat talaga ang pinuno ng alyansa. Lumapit ako sa pinuno ng alyansa, at mayroon akong hihilingin. Alam kong galit din ang alyansa mo sa martial arts na iyon kay David at gusto siyang patayin, ngunit dahil sa pressure sa itaas, palagi kang walang pagkakataon na magsimula. Maaari mong ipaubaya ang pagpatay kay David sa mga pumatay sa ating isla, ngunit ang nais kong gawin ng alyansa ay humanap ng paraan para makapasok ng maayos sa bansa ang ating mga pumatay. Pagkatapos patayin si David, ipinapangako ko sa ating mga tao na aalis na. Tumawa si Nagamura Masao at sinabi. Kabanata 1083 Sandaling natigilan si Zujishan, nagmuni-muni sandali, at nagsabi, hindi mahirap papasukin ang iyong mga tao, ngunit kung kumalat ang bagay na ito, ako, ang pinuno ng alyansa, ay natatakot na hindi ito magagarantiyahan. Nais kong ang pinuno ng alyansa ay makatiyak na ang balita ay hindi kailanman may lalabas. Pinapasok mo ang aming mga tao, at tinutulungan ka ng aming mga tao na patayin si David, alisin ang isang nakatagong panganib, at kapwa pa kanabangan ang isa't isa, bakit hindi mo ito gawin? Hinikayat ni Nagamura Masaw si Zujishan. Tumingin si Zujishan sa bichamper sa kamay ni Nagamura Masaw, at sa wakas ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, Okay, ipinapangako ko sa iyo, ngunit pagkatapos na patayin ng iyong mga tao si David, aalis sila sa lalong madaling panahon. Walang problema. Inilagay ni Masao Nagamura ang dust bead sa mesa, at pagkatapos ay tumayo at nagpaalam. Pagkatapos maglakad pabalik ni Masao Nagamura, inalis ni Zuji Shan ang mga dust beads at sumigaw sa pintuan, may tao, pumunta at imbitahan si Director Buko. Hindi nagtagal, inimbitahan si Go Away, ngunit ang pangit ng mukha ni Go Away. Ngayon, siya ay isang kahihiyan, na pinapanood ng napakaraming tao, at pinilit na magsunog ng dugo ni David. Ngayon ang kanyang kamahalan sa Martial Arts Alliance ay malamang na bumaba ng husto. Kung hindi niya kayang patayin si David, hindi na niya mahahawakan ang posisyon ng direktor ng mahabang panahon. Go away, sa tingin mo ba ikaw ang kalaban ni David? Tumingin si Zujishan kay Go away at direktang nagtanong. Mari na ni Go away ang kanyang mga kamao at sinabi ng may malamig na mga mata, leader ng alyansa, makapangyarihan si David, ngunit hindi mahirap para sa akin na patayin siya. Bigyan mo ako ng limang araw, at dadalhin ko ang ulo ni David. Madaling patayin si David, pero sana magawa ito ng maayos. Huwag hayaang malaman ng mga tao ang tungkol sa pinuno ng aking martial arts alliance. Hindi mo ba nakita na pinuprotektahan siya ni Mr. Shi? Maraming gustong pumatay kay David, bakit kailangan nating gawin ito? Ikaw mismo ang pumunta doon at gamitin ang iyong relasyon para dalhin sa bansa ang mga pumatay sa pamilya Watanabe. Pagdating ng panahon, papatayin ng mga tao ng pamilya Watanabe si David at sasamahan tayo sa alyansa ng martial arts. Hindi naman mahalaga. Bahagyang ipinikit ni Zuji Shan ang kanyang mga mata at ang kanyang mga mata ay puno ng malamig na liwanag. Natigilan sandali si Go Away, pagkatapos ay maingat na sinabi, "Leader ng alyansa, ito. Kung malalaman ito ni Mr. Shi, natatakot akong magkaroon ng malaking problema." pribadong paglalagay ng mga dayuhang mamamatay katumbas ba ito ng pagtataksil? Sa isang bansang hinatulan ng Shi T, pumapasok lang ang mga taong iyon para patayin si David. Kapag napatay si David, natural na aalis sila. Binigyan ni Zujishan si Guo Wei ng masamang tingin at sinabi, Nang makita ito, tumango lang si Guo Wei, okay, maglalakbay ako. Sa kabilang banda, pagkatapos matalo ni David ang Longshao na iyon, hindi siya nagtagal, ngunit direktang sinundan si Yudong pabalik sa Yaoshan Valley. Nag-aalala pa rin si David sa kaligtasan ni Gulinger. Titingnan niya kung si Shu Changsheng at ang iba pa ay nakahanap ng gamot para mag-detox sa katawan ni Gulinger. Nang magmadaling bumalik si David sa Yaoshan Valley, nakoma pa rin si Gulinger. Si Shu Changsheng at ang iba pang matatanda ay walang magawa. Tiningnan ni David si Gulinger na nakoma at alam niyang kailangan niyang dalhin ng personal si Gulinger sa Hilagang Kanluran. Sa pamamagitan lamang ng paghahanap sa Northwest King Valley kay Yuan, malulutas ang lason sa Gulinger. David, kumusta ang labanan kay Long Xiao? Nagpakita ba ang apat na kontrabida? Tanong ni Long Wu kay David. Natalo si Long Xiao. Kung hindi dahil sa apat na kontrabida ang lumalapit, hindi sana ako pababayaan ng Martial Arts Alliance. Sabi ni David na may matagal na takot. Sa oras na iyon, talagang baliw si David at hindi niya iniisip ang mga kahihinatnan. Kung hindi pa nagpakita ang apat na kontrabida, bangkay na sana si David. Hulaan ko na hindi kahahayaan ng Martial Arts Alliance na manalo ng madali, kaya ipinasako ang libro sa kontrabida na si Goo Page at hiniling na lumabas ang apat na kontrabida. Ang Martial Arts Alliance ay pawang mga banal at walang sino man ang mapagkakatiwalaan. Sa pagsasalita tungkol sa Martial Arts Alliance, puno ng galit ang mukha ni Long Wu. Nga pala, Uncle Long, paano mo nakilala ang apat na kontrabida sa Valley of the Villains? Maaari mo pa ba silang anyayahan na lumapit? Napaka-curious ni David, anong klaseng pagkakaibigan mayroon si Long Wu sa apat na kontrabida na ito? Kabanata 1084 nang marinig ang tanong ni David, ngumiti si Long Wu nang walang magawa, at pagkatapos ay nagsabi, sabi na nga lang, magsimula tayo sa mahigit dalawampung taon na ang nakakaraan, noong hindi lang ang apat na dakilang kasamaan, kundi ang limang dakilang kasamaan. Ako ang panglima. Ngunit noong ako ay tinutugis ng pamilya ng kalaban, ang iyong ina ang nagligtas sa akin. Simula noon, umalis na ako sa Valley of the Wicked, at sa tabi ng iyong ina, naging personal bodyguard niya ako, at naging miyembro ako ng Long Family. Pinalitan ko na ang pangalan ko ng Long Wu. Na. Sa isang iglap, mahigit dalawampung taon na ang lumipas, at ang lakas ng Valley of the Villains ay matagal nang nagbago. Gayunpaman, binibigyan pa rin ako ng mukha ng apat na kontrabida. Kung meron man, basta magsalita ako, tutulong sila. Nang marinig ang sinabi ni Long Wu, napagtanto ni David na dati ring miyembro ng Valley of the Wicked si Long Wu. Hindi sinunod ni David si Long Wu para pag-usapan ang tungkol sa Dragon Sect, dahil ang Dragon Sect ang huling trump card ni David, at mas kaunti ang nakakaalam nito, mas mabuti. Pagkatapos magpaalam kay Long Wu, nagmamadaling pumunta si David sa airport kasama si Gulinger. Malayo pa ang daan patungo sa hilagang kanluran mula sa Kyoto. Ito ay nasa pinakahangganan ng buong Daxia, at ito ang pinakabaog na lugar sa Daxia. Gayunpaman, dahil mas maraming virgin forest dito at maganda ang kapaligiran, maraming mandirigma ang gustong mag-ensayo dito. Kinuha ni David si Gulinger at lumipad ng mahigit limang oras sakay ng eroplano bago lumapag sa Shichonan City, ang hilagang kanlurang lalawigan. Pagkababa ng eroplano, napagtanto ni David kung ano ang tunay na baog. Ang isang kabisera ng probinsya, na tumitingin sa maunlad na antas, ay hindi maihahambing sa maliit na lungsod ng Horrendel. Dude, gusto mo bang kunin ang kotse? Pagkababa ni David sa eroplano, isang taxi driver ang humakbang at nagtanong. Tumango si David at pinasakay si Gulinger sa taxi. Dude, saan ka pupunta? Pagkasakay sa sasakyan ay nagtanong ang taxi driver. Maghanap muna tayo ng mas malaking hotel para magpahinga. Hiniling ni David sa taxi driver na humanap muna ng hotel para makapagpahinga. Ngayon ay hindi alam ni David kung saan nakatira ang hilagang kanlurang hari na si Gokai Yuan, kaya kailangan muna niyang talunin siya sa tirahan ni Gokai Yuan. Dude, galing sa ibang bansa ang aksent mo ha. Bakit ka pumunta sa amin? Ang mga kabataan mula sa aming panig ay lahat ay nagtatrabaho na sa ibang mga probinsya, at walang gustong manatili sa isang lugar kung saan ang mga ibon ay hindi naliligo. Ang driver ng taxi ay gustong makipagchat, nakikipagchat kay David. Humanap ng kaibigan. Bahagyang pumikit si David at casual na sumagot. Sa nakikita mong napakayaman mo, dadalhin kita sa nag-iisang five-star hotel dito. Ang buong provincial capital din natin ay itong five-star hotel. Balita ko sobrang luxurious daw. Hinding-hindi ako magkakaroon ng pagkakataong mabuhay dito sa buhay ko. Narinig ko na ang pagtatayo ng hotel na ito ay nagkakahalaga ng higit sa isang bilyong yuan, na napakamahal. Nagdaldal ang taxi driver. Kahit ano, Casual na sagot ni David. Walang espesyal na pangangailangan si David sa kung saang hotel tutuluyan. Walang pinagkaiba kay David kung saan siya nakatira. Sa buong Hilagang Kanluran, tanging ang pamilyang Wango sa Hilagang Kanluran ang nagtayo ng isang 5 star na hotel, ngunit narinig ko na ang pamilya Go ay naglalakad kasama ang mga higanti sa Kyoto kamakailan, at narinig ko na gusto nilang ilipat ang kanilang pamilya sa Kyoto. Kung mangyayari iyon, mas magiging mapanglo ang ating Shichanen City. Napabuntong hininga ang taxi driver. Ngunit sa oras na ito, biglang iminulat ni David ang kanyang mga mata, at nagtanong na may kaunting pananibik sa kanyang mukha, Guru, alam mo pa ba ang tungkol sa Northwest Wango Kaiyuan? Ang driver ay natigilan saglit, at agad na nagsabi, paano mo hindi malalaman, sa buong hilagang kanluran, ang pamilyang Go ay ang pangalawang anak, na naglakas loob na sabihin na siya ang amo, pagkatapos ay ang Northwest King Go Kaiyuan, ako. Narinig ko na sa buong hilagang kanluran, walang kalaban, ang buong hilagang kanlurang mga tao ay natatakot ako sa kanya. Walang sino man sa buong Northwest ang makakatalo sa kanya. Bahagyang tumaas ang sulok ng bibig ni David, halatang hindi siya naniniwala. Ang lakas ni Gukay Yuan ay hindi hihigit sa ikawalong rango ng Marshall Sec. Paanong walang sino man sa buong hilagang kanluran ang nakatalo sa kanya? Kabanata 1085 kaya lang maraming makapangyarihang mandirigma ang walang pakialam sa ganitong uri ng kompetisyon para sa katanyagan at kayamanan at nakatuon lamang sila sa paglilinang. Kung hindi, kung masisiguro ni Go Kaiyuan ang no. Isa na posisyon sa hilagang kanluran, ang mundo ng martial arts sa buong hilagang kanluran ay magiging masyadong mahina. Huwag kang maniwala sa akin, narinig ko na ang mga supernatural na kapangyarihan ng Northwest King ay lumipad sa kalangitan tulad ng isang diyos. Anyway, hindi ko pa nakita. Misteryosong sabi ng driver. Ngumiti lang si David. Para sa mga ordinaryong tao, si Wazong na may ikawalong ranggo na lakas ay talagang matatawag na immortal. Guru, alam mo ba kung saan nakatira si Gu Kaiyuan? Tanong ni David. Sa kanluran ng lungsod, mayroong isang manor na higit sa isang libong hektarya, kung saan nakatira ang kanyang pamilya, ngunit kung wala kang imbitasyon, huwag pumunta doon sa huli. Kung hindi ka makapasok, baka mabugbog ka at gusto mong makita ang hari ng hilagang kanluran. Kailangang mabok ng maaga ang lahat. Paalala ng amo ng driver kay David. Master, salamat, nagtanong lang ako, hindi ko siya kilala, ano ang gagawin doon? Bahagyang ngumiti si David. Habang nagmamadali ang driver patungo sa hotel kasama si David at ang iba pa, sa isang medyo malayong kalsada, isang itim na kotse ang biglang lumabas mula sa likuran. Diretso itong bumangga sa taxi, na ikinagulat ng taxi driver at nagmamadaling lumabas ng sasakyan para tingnan. Nang makita niyang nagmamaneho ng BMW ang kabilang partido ay nagbago ang kulay ng mukha ng driver. Bulag ka ba? Paano ka nagmaneho? Dalawang tao ang bumaba sa itim na BMW at pinagalitan nila ang driver ng taxi. Kayong dalawa, pasensya na, bigla kayong sumugod palabas, wala akong oras para magpreno mabilis na humingi ng tawad ang driver sa kanilang dalawa Walang ganang itinulak ng isa sa kanila ang taxi driver habang ang dalawa ay tahimik na nakatingin kay David sa loob ng taxi Bagamat nakaupo si David sa sasakyan nadiskubre na niya ang lalaking palihim na nakatingin sa kanya at ang dalawa ay may mahinang amoy ng martial artist Ang dalawang taong ito ay sadyang nagtatago ng kanilang hininga ngunit maaari pa rin itong makita ni David Kayong dalawa, nagmamadali ako, di ba pinahid ko lang ang sasakyan, magkano pera ang kailangan ko, babayaran ko kayong lahat. Binuksan ni David ang pinto ng kotse at lumabas. Ang isa sa kanila ay tumingin kay David pataas at pababa, at si David ay sadyang nagpakita ng kanyang hininga ng kaunti. Obviously, bahagyang nagbago ang ekspresyon ng dalawang tao, pero mabilis silang nakabawi. Aayusin ko itong sasakyan, kahit tatlong libo. Sabi ng isa sa kanila. Hindi kumibo si David, naglabas na lang ng tatlong libo sa bulsa at iniabot. Master driver, Terena, na, nagmamadali na akong magpahinga. Sabi ni David sa taxi driver. Ang taxi driver ay hindi nang ahas na gumalaw hanggang sa ang kabilang partido ay naiinip na iwinagayway ang kanyang kamay, Terena, na, alis na tayo. Kung nabigyan ng amnestya ang taxi driver, nagmamadali itong pumasok sa kotse at umalis. Dude, maraming salamat. Kung hindi dahil sa iyo, wala akong swerte. Hindi mo alam na ang dalawang lalaking ito ay mula sa pamilyang Go. Sabi ng taxi driver. Mga tao mula sa pamilya Gu. Paano mo nalaman? Sandaling natigilan si David, iniisip kung paano nalaman ng taxi driver. Kung tutuusin, ordinaryong tao ang taxi driver, at imposibleng maramdaman ang hininga ng martial artist sa dalawa. Nakita ko ito sa isang sulyap. Bagamat sinasadya nilang tinakpan ang mga tato sa kanilang mga braso, nakita ko agad ito pagkababa ko ng sasakyan. Ang pamilya Go ay hindi kayang masaktan. Saglit na natakot ang taxi driver. Hindi umimik si David, ngunit medyo natarante siya, ano ang sinundan ng dalawang tao mula sa pamilyang go. Obviously, sadyang pinaharurot ng kabilang partido ang sasakyan, at saka pinagmasdan ang sitwasyon sa loob ng sasakyan. Alam kaya ni Go kay Iwan na nandito siya. Ngunit alam man ito ni Go Yuan o hindi, hindi natatakot si David. Ang kinatatakutan niya ay alam ni Go kay Yuan na narito siya at palihim siyang tumatakbo. Kabanata 1086 Pagdating sa hotel, hindi nang hingi ng pera ang driver kay David, nagpasalamat siya kay David at umalis na. Gayunpaman, natuklasan ni David na kahit isang taong nagmamaneho ng isang itim na BMW ay nakasunod sa kanya, kaya ipinarade niya ang kotse sa hindi kalayuan. Hindi nagbigay ng pahayag si David, ngunit pumasok siya sa hotel, nakipag-ayos kay Gullinger, at dir-diretsong lumabas ng hotel. Nakatingin pa rin ang dalawa sa hindi kalayuan sa pinto ng hotel, at nang makita nilang palabas na si David ay napalingon silang lahat na kunwari. Nagkunwaring hindi nakita ni David ang dalawa, ngunit kusa siyang naglakad patungo sa gilid ng kalsada. Nang makitang umalis si David, sumunod agad ang dalawa. Ngunit pagkatapos ng isang distansya, ang dalawa ay biglang natagpuan na si David ay nawala. Sira, wala na ang mga tao. Anong gagawin ko? Bakit hindi muna tayo bumalik at magsumbong sa Patriarch? Tahimik na nag-usap ang dalawa. Bakit nyo ako sinusundan? Sa sandaling ito, lumabas si David mula sa likuran ng dalawa. Nagulat silang dalawa at nagmamadaling tumalikod para makita si David na nakatingin sa kanila na may mapaglarong ekspresyon. Ikaw, anong sabi mo? Naglibot-libot lang kami, sinong sumunod sa iyo? Nang matapos magsalita ang isa sa kanila, gusto niyang sabihin sa isa na umalis na. Ngunit umiwas si David at tumayo sa harapan ng dalawa. Huwag kang magkunwari, sinundan mo ako hanggang saan? Pinadala ka ba ni Go kay Yuan dito? Mariing tanong ni David. Ano ba yung pinagsasabi mo, hindi namin maintindihan, mas mabuting umiwas ka na lang, huwag mo kaming pakialaman. Ang isa sa kanila ay nagbanta kay David. Mukhang wala kang sasabihin kung hindi ka maghahirap ng kaunti. Itinaas ni David ang gilid ng kanyang bibig, at saka siya sinampal. Kitang kita ng dalawa na sinampal siya ni David, ngunit nalaman nilang hindi sila makaiwas. Dirdiretsong sinampal ang lalaking nanakot kay David kanina. Agad namang nabigla ang dalawa. Pareho silang mahusay na mga master. Nung sinampal sila ng iba, hindi sila nakatakas. Anak, nililigawan mo ba si kamatayan? Sa sandaling siya ay binugbog, siya ay nagalit, at pagkatapos ay ang hininga sa kanyang katawan ay ganap na pinakawalan, at ang nakakatakot na pamimilit ay dumating kay David. Ang ibang tao ay hindi na nagpanggap, at diretsyong naglaho ng hininga sa kanyang katawan. M. Kahit na isang grandmaster lang ay nangangahas na maging mayabang, higit sa sarili niyang kakayahan. Malamig na sumengot si David, na sinundan ng kislap ng lamig sa kanyang mga mata. Hindi man lang kumibo si David, at isang maringgal na aura sa kanyang katawan ang direktang nagtulak sa dalawang tao sa lupa. Sa pagkakataong ito, ang dalawa ay nagpakita ng gulat sa kanilang mga mata, at sila ay lubos na natakot. Sa harap ni David, nalaman nilang wala silang kapangyarihang lumaban. Ang bayani ay nagligtas sa kanyang buhay, ang bayani ay nagligtas sa kanyang buhay, tayo ay tinuturuan din ng iba. Ang dalawa ay desperadong sumunod kay David upang humingi ng awa. Sabihin, pinayagan ka ba ni Gokaiwa na sundan ako, alam mo ang aking pagkakakilanlan? Malamig na tanong ni David. Ang isa sa kanila ay paulit-ulit na umiling, hindi, hindi ko alam, sinabihan kami ng may-ari na sumigaw sa airport at patuloy na tumitig sa eroplanong paparating mula sa Kyoto. Hanggat may mga mandirigma sa itaas ng Grandmaster sa eroplano, alamin natin ang kinatatayuan ng kabilang partido. Magsumbong sa kanya. Tapos nagsumbong ka rin sa destinasyon ko. Kumunat ang noo ni David. Kung alam ito ni Gokai kay magiging mahirap kung siya ay palihim na tumakas. Malaki ang mundo, saan siya pupunta para mahanap ang lalaking ito? Hindi, hindi, wala pa kaming oras para magulat, dahil kaming dalawa ay palaging hindi sigurado sa iyong lakas. Umiling ang kabilang partido at sinabing. Noon lamang naunawaan ni David na ang dalawang taong ito ay sinusundan siya at sinasadyang nabangga ang mga sasakyan. Nais nilang magtanong tungkol sa kanilang sariling lakas. Itinago ni David ang bahagi ng kanyang hininga, kaya ang dalawang taong ito ay hindi sigurado sa eksaktong lakas ni David at hindi nang ahas na iulat ito ng madali. Sige, umalis na kayong dalawa. Nang matapos magsalita si David ay agad na napawi ang hininga sa kanyang katawan, at saka siya naglakad sa gilid. Kabanata 1087 Pagkaalis ni David ay naglakas loob na tumayo ang dalawa. Nang makitang matagal nang nawala si David, kinuha nila ang kanilang mga mobile phone at gustong mag-report. Ngunit bago ginawa ang tawag, biglang natigilan ang dalawa, at pagkatapos ay nagsimulang damyugo si Kikiyaw, at sa wakas ay bumagsak silang lahat sa lupa. Nasira na ng hininga ni David ang mga laman loob ng dalawang tao, at hindi nahahayaan ni David na ikalat ng dalawa ang balita. Nang makitang dumidilim na ang kalangitan, nagpasya si David na dumiretso sa Gokaiyuan, upang hindi magkaroon ng masyadong maraming panaginip sa gabi. Pagdating niya sa lugar, natigilan si David sa nakitang nasa harapan niya. Bagamat baog ang Shichonan City, medyo masyadong maluho ang manor na nasa harapan mo. Ang manor ay sumasaklaw sa isang lugar na daan-daang ektarya, at mayroong maraming mga bilya. At sa pintuan, may isang batong leon na kasing ng isang tao, at may pangkat ng mga tao na nagpapatrolya pabalik-balik, at ang depensa ay napakahigpit. Sa sandaling ito, sa Gu Family Manor, isang sobrang marangyang Villa Hall, ang mukha ni Gu Kai ay pangit, siya ay naglalakad pabalik-balik, hindi mapakali. Hindi ko alam kung bakit, pagkabalik mula sa isla ng Soolong, si Gu Kai ay natakot, natatakot na si David ay makahanap ng gulo para sa kanyang sarili. Sa dalawang araw na ito, tumatalo ng talukap ko, at hindi ako makatulog ng maayos. Patriarch, magpahinga ka ng maaga. Nagpadala kami ng mga tao sa paliparan, istasyon ng tren, at bawat intersection. Kung darating si David, tiyak na malalaman natin. Walang gaanong tao sa Shichonan, at madaling mahanap ang mga estranghero pagdating nila. Lalo na na si David ay isa pa ring martial sect, at ang hininga sa kanyang katawan ay madaling matukoy. Kinikayat ng matandang kasambahay ng pamilya Go si Gokai Yuan. Ngunit nakasimangot si Gokai Yuan, at hindi nagpapahinga, ngunit may mabigat na mukha na nagsabi, Tito Zong, hindi pa rin ako mapakali, nakaayos na ba ang mga bantay sa labas? Patriarch, huwag kang mag-alala, nakaayos na ang lahat. Ang lahat ng nagpapatrolyang mga tao ay ang lakas ng Wazong. Kahit na dumating si David, hindi natin kailangang matakot sa kanya. Pagkatapos ng lahat, ito ang tahanan ng Patriarch. Inaliw ni Uncle Zong si Gokai Yuan. Pagkaraang marinig ito ni Gokai Yuan, huminga siya ng kaunti at humikab, Tito Zong, pagkatapos ay magpapahinga na ako, tawagan ako kaagad kung may mangyari. N. Tumanggaw si Tiyo Zong. Bumalik si Gokai Yuan sa kanyang silid upang matulog, ngunit sa pintuan ng Guzmanor, mahinahong naglakad si David patungo sa pinto. W.H.O. Nang makita ito ng dalawang bodyguard sa pintuan ay agad silang naging alerto. Sa kalagitnaan ng gabi, may biglang naglakad patungo sa pinto, at agad na nakahanda ang dalawang bodyguard para makipaglaban. Sa pagtingin sa dalawang bodyguard sa pinto, mahinang sinabi ni David, nandito ako para hanapin si Gokai Yuan. Nagkatinginan ang dalawang bodyguard, at nagtanong ang isa sa kanila, ano ang ginagawa mo sa aming amo sa gabi? Ang aming panginoon ay hindi nakakakita ng mga bisita ngayon, kaya dapat kang pumunta. Siyempre gabi na para pumatay, nandito ako para patayin siya. Bahagyang tumaas ang sulok ng bibig ni David. Biglang nagbago ang ekspresyon ng dalawang bodyguard, at naglabas sila ng kanilang mga armas. Sa pagtingin sa mga kutsilyong nasa kamay ng dalawang bodyguard, gumisi si David, at sa kadir diretsyong naglakad patungo sa manor, na tuluyang hindi pinansin ng dalawang bodyguard sa pinto. Nang makita ito ng dalawang bodyguard, nagalit sila at pinaghahampas ng kutsilyo si David. Klang-klang! Sa dalawang malulutong na tunog ang katawan ni David ay hindi nasaktan, ngunit ang mga kutsilyo sa mga kamay ng dalawang bodyguard ay nabasag lahat sa dalawa sa sandaling ito. Nang makita ang sitwasyong ito, agad na napatulala ang dalawang bodyguard. Pinatay ko si Gokai Yuan, ayaw mong mamatay, umalis ka na lang dito. Naisipan pa ni David na maglakad sa loob ng mansyon. Nang makita ito, itinapo ng dalawang bodyguard ang mga kutsilyo sa kanilang mga kamay, at pagkatapos ay nawala sa malawak na kadiliman. Dumating din sila sa pamilya Gu bilang mga bodyguard para sa pera. Ngayong napakakapangyarihan ni David, anong lakas ng loob nilang manatili at hanapin ang kamatayan? Nagyabang si David sa manor. Ang mga bodyguard na kasalukuyang nagpapatrolya sa manor ay sumugod at pinalibutan si David. Kabanata 1088. Sa sobrang lakas ng paggalaw, lumabas din ng kuwarto ang housekeeper na si Zombo. Mahigit isang dosen ng tao ang nakapalibot kay David, at lahat ay si Wu Zong, na may malupit na aura. Napatingin si Tio Zong kay David, bahagyang kumunot ang nuo at sinabing, sino ka? Bakit ka nakapasok sa aking mansyon sa kalagitnaan ng gabi? Dam, bakit pareho silang lahat? Galit na pinagalitan ni David, hayaan si Guka Iwa na lumabas at sabihin na ako, si David, ay pumunta sa kanya upang ayusin ang mga account. Sa sandaling marinig niya ang mga salita ni David, biglang nagbago ang ekspresyon ni Uncle Zong. Hindi niya inaasahan na dumating na si David, na kinatatakutan ni Go Kai Yuan. Ang aming Panginoon ay wala sa manor, wala ka rito sa tamang oras. Sabi ni Tito Zong kay David. Hindi ikaw ang magdedesisyon kung nandyan ka o wala. Kailangan kong hanapin ang sarili ko. Pagkatapos magsalita ni David, papasok na sana siya sa bilya para hanapin ito. Tigilan mo siya. Kumunat ang noo ni Uncle Zong. Pinalibutan ng isang dosen ng bodyguard si David at sila ay bumaril sa isang iglap. Lahat ito ay inimbitahan ni Wu Zong sa mataas na presyo, isang dosen ng tao, kahit na makapangyarihan si David, isang dosen ng tao ang laging makakaharap sa kanya, tama ba? Ngunit hindi nagtagal, napatulala si Tio Zong. Dahil nakita niya na higit sa isang dosen ng mga master ng wazong na nagbayad ng mataas na presyo para mag-imbita, sa harap ni David, ay hindi kasing galing ng mga langgam. Sa sandaling iwinagayway ni David ang kanyang mga kamay, maraming tao ang bumagsak sa lupa kaagad. Mahigit sa isang dosen ng martial arts masters ang nabigong gumawa ng tatlong galaw sa mga kamay ni David, at lahat sila ay bumagsak sa lupa at hindi na makabangon. Tumalikod si Tito Zong at gustong tumakbo, ngunit binuhat siya ni David. Nasaan si Go kay Yuan? Tanong ni David sa kasambahay na si Zombo. Patriarch, Patriarch, nasa loob siya. Itinuro ng kasambahay na si Zombo ang bilya na nasa harapan niya at sinabing. Sinulyapan ni David ang bilya at itinapon ng kasambahay na si Zombo sa isang tabi, at pagkatapos ay pinalibutan ng isang banal na kapangyarihan ng dragon ang palad ng kanyang kanang kamay, at ang palad ni David ay nagsimulang kumislap ng gintong liwanag. Labas! Huminga ng malalim, galit na umungon si David, at saka iwi ang palad patungo sa bilya. Dumadagin dong. Agad na pumutok ang palad na ito na may parang buhawi na puwersa, na nagpabagsak sa kalahati ng bilya sa kanyang harapan. Si Gu Kaiyuan, na orihinal na natutulog sa silid, ay nagising sa dong na tunog ng pagbagsak. Bilang lakas ng 8th rank martial sect, si Gu Kaiyuan ay tiyak na hindi madaling durugan hanggang mamatay, ngunit nang lumabas siya ng silid, siya ay napahiya din. Handa ka na ba sa wakas na lumabas? Tumingin si David kay Gu Kaiyuan, na puno ng kahihiyan, at malamig na sinabi. Sinulyapan ni Gu Kaiyuan ang mga bodyguard na nakahandusay sa lupa, at hindi napigilan ang paglunok, si Mr. Chen pala, huwag mong sabihin sa akin pagdating mo sa Shichonan, matutulungan ko si Mr. Chen. Gu Kaiyuan, hindi mo na kailangang bigyan ako ng close-up, alam mo kung bakit ako nandito. Hindi inaasahan ni David na napakakapal ng balat ni Gokai Yuan na sinundan pa niya ang kanyang sarili. Ginoo. Chen, hindi ko talaga alam. Sinaktan mo ang aking mga tao at giniba ang aking bahay, kaya hindi ko na maintindihan ngayon. Nagkunwaring na agrabyado si Gokai Iwan at nagsabi. Fuck! Nagpapanggap ka ba kasama ko? Galit na galit si David, at humakbang siya at sinuntok si Gokai Iwan. Ang suntok na ito ay direktang tumama kay Gu Kaiyuan at si Gu Kaiyuan ay umatras ng ilang hakbang. Kung hindi si Gu Kaiyuan ang nag-detox kay Gulinger, matagal nang pinatay ni David si Gu Kaiyuan. Ginoo Chen, hindi talaga ako nagpanggap. Alam ko na noong ako ay nasa Soolong Island, ito ay isang hindi pagkakaunawaan at hiniling sa akin ni Ning Ji na gawin ito. Wala akong hinanakit kay Mr. Chen, di ba? Bagamat nasuntok si Gokaiyuan, nagpipigil pa rin siya ng tawa. Tiningnan ni David si Gokaiyuan ng ganito, ngunit medyo hinangaan niya ang taong ito. Bilang hari ng Northwest, kaya niyang lunokon ang kanyang galit. Walang kawalang katarungan at walang awa yan. Nako, mapa ang girlfriend ko. Noong nilason mo kami, bakit hindi mo sinabing walang kawalang katarungan at walang awa yan? Malamig na tiningnan ni David si Gokaiyuan at nagtanong. Kabanata 1089. Ginoo. Hindi naintindihan ni Chen. Sa totoo lang, hindi kita nilason. Ang dahilan kung bakit nakoma ang girlfriend mo ay dahil lang sa spell. Hanggat ina-unlock ko ang spell, natural na majay ang girlfriend ni Mr. Chen. Mabilis na nagpaliwanag si Gu Kaiyuan. Matapos itong marinig ni David, sa wakas ay naunawaan niya kung bakit wala siyang mahanap na anumang lason sa gulinger at maging si Shu Changsheng at ang iba pa ay walang magawa. Hindi pala ito nawasan, ngunit na koma matapos tamaan ng spell. Kung gayon, magmadali at sirain ang spell ngayon. Hinimok ni David. Ginoo. Chen, nasaan ang girlfriend mo? Kailangan kong makita ang girlfriend mo bago ko masira ang spell. Tanong ni Go kay Yuan. Nasa 5-star hotel ng Gu family mo. Pwede kang sumama sa akin. Kung i-unlock mo ang spell at hindi pa rin magigising si Linger, papawiin ko ang pamilya mong Go sa buong hilagang kanluran. Malamig na tiningnan ni David si Gokai Yuan at sinabing. Huwag kang mag-alala, Mr. Chen, pupunta ako at sisiguraduhin kung majay gising ang girlfriend mo. Mabilis na tiniyak ni Gokai Yuan. Sinundan ni Gokai Yuan si David patungo sa hotel, at bago umalis, binigyan ni Gokai Yuan ng isang kindatang housekeeper na si Zombo. Nang dalhin ni David si Gokai Yuan sa hotel, hindi sinunod ni Gokai Yuan si David upang tulungan si Gullinger na malutas ang spell, ngunit umupo sa lobby ng hotel at humigop ng tsaa, ang mapagpakumbabang ekspresyon sa mukha ni Gokai Yuan. Nawala si Bao, napalitan ng kaunting pagmamataas. Bahagyang kumunat ang noon ni David, Gokai Yuan, ano ang ibig mong sabihin? Sinabi ni Go kay Yuan na may pagmamalaki sa kanyang mukha, hindi ito kawili-wili, gusto kong tulungan ang iyong kasintahan na malutas ang spell, maaari mong ibigay ang maliit na kayamanan na iyon sa iyo, pati na rin ang dragon na kristal sa iyong katawan, ibigay mo sa akin, ako. Pinag-iisipan ko. Hindi kita matutulungan. Saglit na natigilan si David, pagkatapos ay nanliit ang kanyang mga mata, at tumaas ang nakamamatay na aura mula sa kanyang katawan, Gu Kai Yuan, nililigawan mo si kamatayan. Sabi ni David, at humakbang patungo kay Guka Yuan. Nililigawan ko ba si kamatayan, manood muna tayo ng video. Pagkatapos magsalita ni Guka Yuan, kinuha niya ang isang remote control at binuksan ang screen sa lobby. Agad na lumitaw ang figure ni Gullinger sa screen. Si Gullinger ay kontrolado ng dalawang tao, ngunit sa sandaling ito ay gising na si Gullinger at wala sa koma. Ang mga mata ni Gullinger ay napuno ng kaunting takot, at patuloy niyang tinatanong kung sino ang dalawang tao na kumokontrol sa kanya. Tiningnan ni David ang eksena sa screen, ang layunin ng pagpatay sa kanyang katawan ay agad na tumaas sa tuktok, at ang kanyang mga mata ay namumula habang nakatingin kay Gokai Yuan. Hindi mo ako kailangang tingnan ng ganito. Kung ayaw mong mamatay ang girlfriend mo, pumunta ka na lang at hulihin mo. Walang pakialam si Gokai Yuan sa galit ni David. Ang galit kay David ay unti-unting nawala, at tuluyang kumalma. Maaari kong ibigay sa iyo ang anumang gusto mo, ngunit wala akong maibibigay sa iyo hanggat hindi ko nakikita ang aking kasintahan. Mahinang sabi ni David. Walang problema, sumama ka sa akin. Pinatay ni Gu kay ang video at bumalik sa manor kasama si David. Pagkapasok sa mansyon, patuloy niyang dinala si David sa likod ng mansyon. Mayroong libu-libong ektarya ng manor, at walang katapusan sa paningin. Naglakad ang dalawa hanggang sa isang napakalumang bilya, at pagkatapos ay huminto. Sampung palapag ang bilya na ito, at kung titignan ang hugis at mga dingding, malamang ay mga dekada na ito. Hindi maintindihan ni David kung bakit iniwan ni Gokaiwan ang ganong lumang gusali sa kanyang manor. Si Gokaiwan ay nakatayo sa pintuan, sumisigaw ng mga salita sa kanyang bibig, at ang mabigat na bakal na pinto sa pintuan ay biglang bumukas ng dahan-dahan. Nang sumunod si David kay Gukayuan, natuklasan niyang may kakaiba sa lumang bilya na ito. Nakita ko ang mga palamuting na babalot ng ginto sa lahat ng dako, at maraming mga estatwa ng Buddha. Sa unang tingin, ito ay lubhang maluho. Pagkapasok ng dalawa, nagsara ang mabigat na bakal na gate sa likod, isang misteryoso at kakaibang aura ang direktang tumago sa katawan ni David at tinatakan ng dantian sa katawan ni David. Kabanata 1090 Si David ay sumimangot, at nagmamadaling pinakilos ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, ngunit nalaman na ang kanyang dantiyan ay hindi gumagalaw, at hindi siya makapagpakilos ng kaunting espiritwal na kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, medyo natarante si David. Kung hindi niya mapakilos ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, nangangahulugan ito na walang alinlangan na susundin ni David ang mga ordinaryong tao. Hahaha, huwag kang magabala, ito ang suppression tower ng gu family ko. Lahat ng papasok dito ay mapipigilan ng kanilang lakas maliban sa aming pamilya ng Go siyempre. Tiningnan ni Gu Kaiyuan ang natarantang tingin ni David at tumawa. Nasaan ang girlfriend ko? Malamig na tiningnan ni David si Gu Kaiyuan. Huwag kang mag-alala, bitawan mo lang ako. Nanguna si Gu Kaiyuan sa harapan at humakbang ang dalawa sa ginintuan na hagdan at hakbang-hakbang na umakyat. Sa daan, desperadong inilunsad ni David ang concentration technique, sinusubukang basagin ang tanikala ng espiritual na kapangyarihan sa kanyang dantian, ngunit wala itong silbi. Nang malapit ng sumuko si David, biglang kumurap ang dragon crystal sa kanyang dantian, at pagkatapos ay nabasag ang kapangyarihan ng dragon sa katawan ni David sa mga tanikala. Matapos maputol ang pagkaalipin, ang espiritual na kapangyarihan sa dantiya ni David ay nagsimulang bumagsak, at ang lakas ni David ay nakabawi kaagad, ngunit si Gokai Yuan na nasasabik sa oras na ito, ay hindi pa alam ito. Hanggang sa ikatlong palapag ay nakita ni David si Gullinger na dinala sa isang bakanting bulwagan. Nang makita si David na paparating, medyo nasasabik si Gullinger, David, nasaan ito? Nasaan ba tayo? Ang pag-iisip ni Gulinger ay nasa Soolong Island pa rin kung saan siya ay nakoma. Dinala ni David si Gulinger sa Hilagang Kanluran, ngunit hindi ito alam ni Gulinger. Linger, nasa Hilagang Kanluran tayo ngayon, huwag kang matakot, ayos lang. Nagmamadaling gustong pekalmayan ni David si Gulinger, ngunit pinigilan siya ni Gokai Yuan. Ano? Limitado na ang kakayahan ko ngayon, at ordinaryong tao lang ako. Natatakot ka pa ba sa akin kapag naging ordinaryong tao na ako? Nakita ni David si Gukai Yuan na humaharang sa kanya, kaya sinabi niyang walang pakialam. F. Art. Sino ang kinatatakutan mo, sa tore ng mahiwagang bayan na ito, hinding hindi mo ako magiging kalaban David. Binitawan ni Gukai si David, hinayaan si David na tumakbo, at niyakap ng mahigpit si Linger. David, anong nangyayari? Paano tayo napunta dito? Wala akong maramdamang espiritual na enerhiya sa akin. Hawak si David, gulat na tanong ni Gullinger. Linger, ipapaliwanag ko sa iyo kapag may oras ako, papatayin ko muna itong mga taong nasa harapan ko. Inaliw ni David si Gullinger. David, ngayong nakita mo na ang iyong kasintahan, at nagising na siya, oras na para ibigay sa akin ang mga bagay. Pagmamalaki ni Gokai Yuan. Iwan mo na lang. Gumisi si David, karapat dapat ka rin. Dahil gising na ang girlfriend ko, walang kwenta ang pagpigil sa iyo, dapat mapahamak ka. Nang makita si David na nagsasalita sa kanyang sarili ng ganito, si Gu ay natigilan saglit, at pagkatapos ay galit na sinabi niya, magandang bata, dahil ikaw mismo ang naghahanap ng kamatayan, pagkatapos ay papatayin kita at kukunin ang kristal ng dragon mula sa iyong katawan. Kayong dalawa, patayin ninyo siya. Utos ni Gu sa dalawang lalaki. Si David ay isang ordinaryong tao na ngayon, kaya hindi na kailangang harapin siya ni Gu Kaiyuan. Oo. Nang matapos silang mag-usap ay mabilis silang sumugod kay David. Linger, umiwas ka. Sinabihan ni David si gulinger na umiwas, pagkatapos ay tumingin sa dalawang taong nagmamadaling lumapit, at sinabi sa isang sulok ng kanyang bibig, kunin na lang kayong dalawa para buksan ang karne. Ang dalawang taong ito ay pawang limang rango ng martial arts, at sila ay itinuturing na mga master sa martial arts world. Ngunit sumugod na lang silang dalawa sa harapan ni David, nang makita nila ang isang biglaang pagsabog ng nakakatakot na aura mula kay David, at natigilan silang lahat ng sabay-sabay. Pareho silang natigilan. Naisip din nila na matagal nang pinigilan ang lakas ni David at naging ordinaryong tao na ito, ngunit ngayon ay nararamdaman na nila ang momentum na ito, na halatang mas mataas sa kanila. Kabanata 1091 Nang natigilan ang dalawa, iniunat ni David ang kanyang kamay at tinapik ang tuktok ng ulo ng dalawang tao, at pagkatapos ay mabilis na tumakbo ang concentrated heart technique, at ang rolling suction ay nagsimulang sumipsip ng kapangyarihan ng dalawa. Biglang namutla at nanginginig ang dalawa, parang na kuryente. Sa loob lamang ng sampung segundo, ang dalawang fifth rank martial sex ay ganap na naabsorb ni David. Ang eksenang ito ay direktang natakot kay Gukayuan. Kaiyuan. Alam mo ba ang sorcery? Isa ka talagang masamang magsasaka. Hindi makapaniwala si Gu sa lahat ng nasa harapan niya. Hindi niya akalain na si David ay talagang isang masamang magsasaka. Bukod dito, ang Magic Tower ng bayan ay tila hindi natatakpan ng lakas ni David. Hindi mahalaga kung kalto ako o hindi, ang mahalaga ay mamamatay ka. Malamig na tiningnan ni David si Gu at sinabing Biglang ngumisi si Go kay Yuan, David, sa tingin mo ba ay hindi may seal ng Demon Town Tower ang iyong lakas, kaya madali mo akong mapatay. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ang aking teritoryo, gusto mo akong patayin, panaginip. Panaginip man ito, malalaman mo sa lalong madaling panahon. Sabi ni David, sumabog agad ang hininga sa kanyang katawan, at napuno ang buong silid ng makapal na mamamatay tao na aura ni David. Biglang tumapak si Gokai Yuan sa lupa, at pagkatapos ay nagsimulang yumanig ang buong gusali, parang lindol. Pagkatapos ay kinagat ni Gokai Yuan ang kanyang daliri at tumulo ng isang patak ng dugo sa lupa. Sa isang iglap, ang dugo ay hinigop ng lupa, at pagkatapos ay lumitaw ang mga linya sa lupa. Ang hindi mabilang na mga linya ay nagsimulang lumiwanag, at ang mga sinag ng liwanag na ito ay tila naglalaman ng walang katapusang kapangyarihan. Dumadagin dong. Ang mga dingding sa labas ng gusali ay nagsimulang gumuho, ngunit walang nangyari sa loob. Hindi nagtagal, lumitaw ang isang malaking hexagonal tower. Nakabalot pala sa bakal na tore ang lumang gusaling ito. Hindi nakakagulat na tinawag ito ni Gukai Yuan na Town Demon Tower, isa talaga itong tore. David, Mahigpit na hinawakan ni Gullinger ang braso ni David. Sa oras na ito, wala na siyang espiritual na kapangyarihan, kaya walang duda na susundan niya ang mga ordinaryong tao. Huwag kang mag-alala, ayos lang. Malumanay na inaliw ni David si Gulinger. David, kung papasok ka sa tore na ito, hindi ka na makakalabas. Tumawa si Gokai Yuan, at nagsimulang kumislap ang isang liwanag na bilog sa ilalim ng mga paan ni Gokai Yuan. Nang makita ito, biglang sumugod si David patungo kay Gokai Yuan. Ngunit nang kumislap ang ilaw, direktang nawala si Gokai Yuan, at nawala ang liwanag na bilog sa lupa. Linger, umalis na tayo. Hinaila ni David si Gulinger at nagsimulang tumakbo patungo sa tore ng Desperadong. Ang labasan ay isinara ng isang tarangkahan, at si David ay biglang pumutok sa isang palad, sinusubukang basagin ang tarangkahan sa kanyang harapan. Ngunit nang bambahin ng palad ni David ang tarangkahan, isang malaking anti-shock force ang sabay na dumating. Ang katawan ni David ay direktang pinalipad palabas, lumipad ng higit sa 10 metro, at pagkatapos ay bumagsak ng husto sa lupa. David Nagmamadaling lumapit si Gulinger at tinulungang makatayo si David. Puno ng pag-aalala ang mukha ni Gulinger. Tinapik ni David ang lupa sa katawan at dahan daw ang naglakad pabalik sa gate. Napatingin siya sa bakal na tarangkahan na ilang metro ang taas. Walang mga pattern o mga ukit dito. Isa lang itong malaking bakal na gate. Mukhang walang espesyal. Ngunit paanong ang lakas ng anti-shock na naramdaman ni David ay napakahusay ngayon. David, magkakaroon ba ng mga paghihigpit dito para hindi mo mabuksan ang pinto? Paalala ni Gulinger. Kahit may ban, sisirain ko siya. Bahagyang naningkit ang mga mata ni David at sa kakinuyam ng mahigpit ang kanyang kamao. Ang gintong liwanag ay kumikislap sa itaas ng mga kamao at ang kapangyarihan ng mga dragon ay nakapalibot sa mga kamao. Pahinga. Bilit na umungol si David at ang magkabilang kamao ay nakahampas sa bakal na tarangkahan. Boom! Ito ay isa pang malaking puwersang anti-shock. Sa pagkakataong ito, lumipad ang katawan ni David ng dose-dose ng metro at malakas na nontog sa pader bago ito tumigil. Kabanata 1092 Ang mga laman loob ni David ay bumabagsak, at ang dugo ay umaagos mula sa mga sulok ng kanyang bibig. Nagkaalalang tumakbo si Gullinger at marahang pinunasan ang mga mansyan ng dugo para kay David. Napatitig si David sa bakal na gate sa harapan niya, at biglang may naisip. Naiintindihan ko, itong bakal na gate ay para ibalik ang lahat ng lakas ko. Kung mas pinipilit ko ang sarili ko, mas magiging malakas ang anti-shock force. Mukhang imposibleng sa suwe suwayan ang pagbabawal. Kumunat ang noon ni David. Kung ganoon, ano ang gagawin natin? Dito na ba tayo mapadpad? Tanong ni Gulinger na may mukhang gulat. Walang pagkain dito, at kung hindi sila mapadpad dito, mamamatay sila sa gutom. Gayunpaman, nakarating na si David sa Golden Core Realm. Kahit na hindi siya kumain o uminom, walang problema, ngunit hindi maganda si Gullinger. Wala na siyang lakas ngayon, at ordinaryong tao lang siya. Dahil hindi gumagana ang exit, umakyat tayo at tingnan. Inayos ni David ang kanyang paghinga at nagsimulang maglakad patungo sa tore kasama si Gullinger. Ngunit habang naglalakad sila patungo sa hagdanan, biglang nakaharang ang isang magaan na kurtina sa pasukan ng hagdan, na direktang hamarang sa daanan ni David sa itaas. Hindi ka rin ba pwedeng umakyat? Medyo nagulat si Gulinger nang makita niya ang maliwanag na kurtina na biglang lumitaw. Linger, bumalik ka, titingnan ko ang sitwasyon. Hindi alam ni David kung ano ang nangyayari, kaya hiniling niya kay Gulinger na umatras. Dahan daw ang iniunat ni David ang kanyang kamay sa light curtain. Nang dumampi ang palad niya sa light curtain ay parang nakuryente ang buong katawan niya. Kaagad pagkatapos nito, tulad ng high-tech, maraming mga larawan ang nag-flash sa isang iglap. Bagamat napakabilis ng pag-flash ng screen, kitang-kita pa rin ito ni David. Taong nanununtok pala. Si David ay likas na kumilos ng ilang beses ayon sa larawan sa itaas, at ang magaan na kurtina sa kanyang harapan ay nawala kaagad. Si David, na mukhang nagulat, ay lumakad at nakitang walang panganib o sagabal. Linger, maaari kang umakyat. Kumaway si David kay Gulinger. Sumunod si Gulinger at nagtatakang nagtanong, David, ano ang nakita mo ngayon? Tingnan mo ang mga kilos mo. Hindi mo ba nakita? May isang larawan sa ilaw na screen, parang TV. Kakaibang tumingin si David kay Gulinger. Hindi, wala akong nakita, nakita lang kitang sumenyas doon. Umiling si Gulinger. Sa pagkakataong ito, medyo nalilito si David hindi kaya siya lang ang nakakakita ng larawan. Ngunit hindi masyadong inisip ito ni David, ang pangunahing bagay ngayon ay humanap ng paraan para makaalis sa bayang Magic Tower na ito. Nang si David at Bullinger ay magpapatuloy na sa paglalakad, sa hagdan din, biglang lumitaw ang isang magaan na kurtina. Sa pagkakataong ito, direktang inilimbag ni David ang kanyang kamay dito, at para itong nakuryente. Pagkatapos ay nag ang ilang mga larawan. Tiningnan ni David ang larawan, sinundan ang mga bagay sa itaas, na sinundan ng ilang kilos. Pagkatapos ay nawala ang ilaw na kurtina, at nagpatuloy si David sa pag kasama si Gullinger. Hanggang sa pinakamataas na antas, nangyayari ito sa bawat antas. Matapos maabot ang pinakamataas na palapag, hindi maiwasan ni David na maalala ang hanay ng mga diskarte sa boxing na ipinakita sa screen, at direktang gumuhit sa lugar. Nang matapos si David sa pagsasanay ng isang set ng boxing techniques, ang pinakamataas na palapag ng buong Town Magic Tower ay biglang naging distortion, parang space distortion. Pagkatapos ay isang liwanag ang sumikat, at isang figure ay dahan ang lumitaw. Minulat ni David ang kanyang mga mata at tinignang mabuti, at nalaman na isa pala itong matandang nakasuot ng puting damit, may mahabang puting balbas at mabait na mukha. Medyo kinabahan si David sa biglang pagsulpot ng isang matandang lalaki dito. Dahan daw ang naglakad ang matanda kay David at tinignan si David ng taas baba. Hindi ko inaasahan na maghihintay ang matanda ng daan-daang taon, at talagang naghintay siya ng anak ng dragon. Maaring ito ang kalooban ng Diyos. Tumango ang matanda bilang kasiyahan. Kabanata 1093. Sino ka? Bakit ka nandito? Nagtataka namang tumingin si David sa matanda, nanirahan ka barito rito ng daan-daang taon? Bagaman isang magsasaka si David, nabigla pa rin siya na kaya niyang mabuhay ng daan-daang taon. Haha, -ha, itong Devil Town Tower ay espesyal na ginawa para sa matandang ito. Nakakulong ako sa Devil Town Tower na ito sa loob ng daan-daang taon. Nakakalungkot lang na ang tanging nakukulong ko dito ay ang labi ng kaluluwa ng matanda. Bitag ako. Natutunan mo na ngayon ang aking banal na maliwanag na kamao, maaari kang umalis dito tulad ng paglabas ng matanda sa iyo. Tumawa ang matanda. May pagbabawal sa magic tower ng bayan na ito, hindi ko talaga mabuksan ang pinto. Umiling si David at sinabing. Huwag kang mag-alala, kailangan mo lamang gamitin ang banal na liwanag na kamao, alisin ang lahat ng iyong sariling espiritual na kapangyarihan, at maaari mong buksan ang pinto. Tandaan, magagamit mo lang ang kapangyarihan ng iyong katawan. Binalaan ng matanda si David. Pagkatapos magsalita, unti-unting nawala ang matanda. Hoy, Hoy! Nais ding tanungin ni David ang matanda kung ano ang ibig niyang sabihin sa anak ng dragon, ngunit nalaman niyang nawala ang matanda. David? David? Gumising ka? Gumising ka? Huwag mo akong takutin. Sa oras na ito, malakas na niyugyog ni Gullinger si David, nanginginig ang kanyang boses. Binuksan ni David ang kanyang mga mata at nalaman na talagang nakahiga siya sa lupa, at sabik na tawag sa kanya si Gullinger. Nang makitang gising si David, nakahinga ng maluwag si Gullinger, natakot mo ako hanggang sa mamatay. Pagdating mo palang, sumuntok ka ng walang pinipili, at pagkatapos ay nahimate, nagsasalita ng walang kaparirecon. Dahan daw ang tumayo si David, nakasimangot at sinusubukang alalahanin ang nangyari. Baka ngayon lang ako na naginip. Medyo hindi ka panipaniwala ang pakiramdam ni David. Ano ba ang pinapangarap mo? Kakaibang tanong ni Gullinger. Wala, Umiling si David, tayo na. Paano tayo lalabas? Ang tarangkahan na iyon ay pinaghihigpitan at hindi na mabubuksan. Tanong ni Gullinger. Sumama ka sa akin, subukan natin ulit. Hinailan ni David si Gullinger at naglakad patungo sa ibaba ng tore. Kasabay nito, si Guka Yuan ay nakaupo sa balkonahe ng isang bilya, marahang nayuyugyog ang red wine sa kanyang kamay, at nakatingin sa Demon Town Tower sa hindi kalayuan. Tatlong araw na, hindi ko alam kung patay na ang lalaking iyon na si David. Humigop ng red wine si Gukai Yuan. Sa oras na ito, lumapit ang kasambahay na si Zongbo at bamuulong kay Gukai Yuan, Patriarch, may dinala na si Ninggangzi sa daan, basta ibibigay natin si David kay Ninggangzi, sa pagkakataong ito ang pamilya gu natin ay mapupunta sa Kyoto. Umaasa. Bueno, Pagkatapos na makapasok ang aming pamilyang Gu sa kabisera, hindi magtatagal bago ako magiging pinuno ng Alyansa ng Martial Arts, at pagkatapos ay makikinig ang buong mundo ng Martial Arts sa aking mga utos. Ang mga mata ni Gu Kaiyuan ay mainit, puno ng walang katapusang pagnanasa. Ayaw niyang maging hari lamang ng Northwest, at sinubukan niya ang kanyang makakaya para makapasok ang kanilang pamilyang Gu sa Kyoto Martial Arts World, para maupo sa posisyon ng pinuno ng Kyoto Martial Arts Alliance. Ang ambisyon ng taong ito ay masasabing napakalaki. Patriarch, mayroon kaming Demon Suppressing Tower, at sa malaot madali ang posisyon ng pinuno ay mapapasayo, ngunit narito si Young Master Ning, kung gayon ang sekreto ng aming Demon Suppressing Tower ay hindi mate at ago, at kung sila ay mag-spill sa aming Demon Suppressing Tower kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Paalala ni Zombo. Huwag kang mag-alala, ako lang ang makakagamit nitong Devil Town Tower. Kung wala ako, scrap metal lang ito sa kamay ng iba. Bahagyang ngumiti si Go kay at may kumpiyansang sinabi. Si David sa Demon Town Tower ay naglalakad pababa ng tore kasama si Gulinger. Hindi nila alam na tatlong araw na pala ang lumipas sa labas. Sa Demon Town Tower, naramdaman na lang nila na ilang oras na ang lumipas. Papunta sa labasan, nakatingin sa mabigat na pinto ang bakal, dahan daw ang ikinuyom ni David ang kanyang mga kamao. Kabanata 1094 David. Hinawakan ni Gulinger ang braso ni David. Natatakot siya na si David ay nasugatan sa lakas ng pagkabigla. Okay lang, this time siguradong mabubuksan ko na ang bakal na pinto. Tinapik ni David si Gulinger ng marahan. Sa pag-iisip ng matanda na nagsasalita, hindi pinakilos ni David ang espiritual na kapangyarihan at banal na kapangyarihan ng dragon sa kanyang katawan, ngunit ginamit ang kanyang sariling lakas, na sinamahan ng mga nakaumbok na kalamnan sa kanyang mga braso, kinampis ni David ang kanyang kamao patungo sa pintuang bakal. Banal na banal na kamao Isang malakas na sigaw ang pinakawalan ni David at binasag ang bakal na tarangkahan ng walang awa na suntok. Dumadagin dong. Sa pagkakataong ito, walang puwersang anti-shock, at ang mabigat na pinto ang bakal ay dinagundong ng suntok ni David. Tuwang-tuwa si David. Nang makitang talagang gumana ito, muli siyang sumuntok sa isang iglap. Bawat suntok ay sariling lakas ni David, umaasa lang sa kanyang mambak na kalamnan. Bang-bang-bang! Nagsimulang manginig ang mabigat na pinto ang bakal sa ilalim ng suntok nitong suntok. Anong nangyari? Sa hindi kalayuan, si Gukay Yuan, na nakaupo sa balkonahe, ay nagulat, at ang red wine sa kanyang kamay ay nahulog sa lupa. Binago din ni Tio Zong ang kanyang mukha, si David kaya ang sinisira ang tore. Tere na at tingnan natin. Tumalon si Gukay Yuan, nahulog mula sa balkonahe, at mabilis na naglakad patungo sa Town Demon Tower. Boom! Nang tumakbo si Gokai Yuan sa ilalim ng Town Demon Tower, biglang nagkaroon ng malakas na ingay. Biglang bumagsak ang mabigat na bakal na gate. Ang bakal na pinto ay bumagsak sa lupa na nagdulot ng pagsabog ng alikabok. Nang mawala ang alikabok, hinawakan ni David ang kamay ni Gullinger at lumabas. Nang makita si David na lumalabas sa tore, halos malaglag ang baba ni Gu Ikaw, paano ka nakalabas? Hindi makapaniwala si Gu Yuan sa kanyang mga mata. Isang puting liwanag ang lumipad mula sa Demon Suppression Tower, at pagkatapos ay isang matandang boses ang lumitaw sa isip ni David, Hahaha, binata, salamat, kung mayroon kang nakatakdang relasyon, magkikita tayo sa bundok ng Chan Mo. Bundok Chan Mo. Ilang sandali pa ay nagtaka si David, parang hindi pa niya narinig ang ganoong bundok. Ngunit hindi ito ang oras para isipin niya, nasa harap niya si Gokai Yuan, at gusto muna siyang patayin ni David. Matapos lumabas si gulinger sa Demon Suppression Tower, ang espiritwal na kapangyarihan sa kanyang katawan ay agad ding nakabawi, at pagkatapos ay galit na tumingin siya kay Gu Kaiyuan. Naramdaman ang hiningan ni na David at gulinger, ang mukha ni Gu Kaiyuan ay naging napakapangit. At si Uncle Zong, na nasa likuran niya, ay ibinaling ang tingin at tumakbo. Alam niyang ang gustong patayin ni David ay si Gu Kaiyuan lang, isa lang siyang utusan. Sa harap ng buhay at kamatayan, mahalaga pa rin ang buhay. Saan tatakas? Nang makitang tatakas na si Uncle Zong, tumalon si Gullinger at hinabol siya. Hindi siya pinigilan ni David. Sa lakas ni Gullinger, sapat na ito para patayin si Uncle Zong. Nagkataon na si Gullinger ay puno ng galit, kaya mas mabuting kunin ang tiyuhin na si Zong na iyon para ilabas ang kanyang galit. Guka Yuan, anong mga kasanayan ang mayroon ka pa rin, kahit nagamitin mo ang mga ito, kung wala ka nito, pagkatapos ay mamatay ka ng masunurin. Tumingin si David kay Gukay na may mapaglarong hitsura sa kanyang mukha at sinabi. Malungkot ang mukha ni Gukay at ang kanyang mga kilay ay mahigpit na nakapilipit, na parang gumagawa siya ng desisyon. David, huwag mo akong pilitin, hayaan mo akong mabuhay, hinding hindi kita guguluhin sa hinaharap. Kinagat ni Gukay ang kanyang mga ngipin at dahan ang sinabi. Hayaan kang mabuhay. Malamig na umiti si David, pakakawalan kita, maglakas loob ka bang umalis. Alam ni Gukai Yuan na imposibleng palayain siya ni David, kaya't ipinikit niya ng bahagya ang kanyang mga mata, pagkatapos ay bigla itong binuksan, bueno, sabay tayong mamatay. Pagkatapos noon, umawit ng spell si Gukai Yuan, at pagkatapos ay nagsimulang manginig ang buong manor. Dumadagin dong. Nagpatuloy ang malakas na ingay, nang inag ang lindol, at nagsimulang gumuho ang maraming bilya. Di nagtagal ang marangyang manor na ito ay naging kasiraan. Kaagad pagkatapos, mula sa lahat ng direksyon ng manor, ang mga sinag ng liwanag ay bumaril diretsyo sa kalangitan. Pagkatapos ang mga sinag ng liwanag na ito ay nagsama-sama at naging isang walang kapantay na pwersa, direktang lumubog sa katawan ni Gu Kaiyuan. Sa isang iglap, ang hininga ng katawan ni Gu Kaiyuan ay mabilis na tumaas, at hindi nagtagal ay tumawid sa tuktok ng wazong. Ang mukha ni Gu Kaiyuan ay puno ng kahindek-hindek at tila siya ay nasa matinding sakit. Kabanata 1095 Hindi nagtagal, unti-unting nawala ang liwanag, at ang katawan ni Gokai Yuan ay naging mas marilag. At saka, nagiba na rin ang hininga sa kanyang katawan, na para bang binago niya ang isang tao. Habang nakatingin kay David sa harap niya, malamig na sinabi ni Gokai Yuan, sinara ko ang manor at hinigop ang lakas ng aking mga ninuno. Kapag namatay ka, maaaliw ko ang aking mga ninuno. Kahit hukayin mo ang mga ninuno mo sa lupa, hindi mo ako mapapatay. Buti na lang kayang kontrolin ng katawan mo ang kapangyarihang ito at gusto mong gamitin ang kapangyarihang ito para patayin ako. Itinaas ni David ang sulok ng kanyang bibig na may kaunting pang na sa kanyang mukha. Maaari ba kitang patayin pagkatapos ay subukan ito. Pagkatapos magsalita ni Gu Yuan, sinuntok niya ito ng malakas. Ang bilis ni Gu Yuan ay napakabilis, parang streamer. Banal na banal na kamao. Naghagis din ng suntok si David na tumama sa Holy Light Fist na natutunan niya lang. Boom! Sa isang malakas na putok, ang katawan ni David ay parang isang shell na pinalabas, at ito ay tumigil pagkatapos tumama sa isang pader. Sa pagtingin sa balat sa kanyang katawan, dahan-daang umiling si David, mukhang sa kapangyarihan lamang ng laman, kahit na ang banal na liwanag na kamao ay hindi ka mapipigilan. Masyado kang mayabang. Galit na galit si Gokai Yuan, at hindi man lang pinakilos ni David ang kapangyarihan sa kanyang katawan. Umasa na lang siya sa kapangyarihan ng laman para pigilan ang sarili, na sobrang kasuklam-suklam. Talaga! Sa palagay ko ay hindi, ngunit ang iyong mga ninuno ay tila hindi napakahusay, at ang kapangyarihang ito ay hindi malakas. Ngumisi si David kay Gokai Yuan. Punta ka sa H3L. Mamamatay na si Gu sa galit at pagkatapos ay isa pang suntok ang ibinato kay David. Ang suntok na ito ay maihahambing sa pagsasabi ng isang gumagalaw na makina. Walang humpay ang pagsipol na sinasabayan ng tunog ng pagbasag ng hangin. Nang makita ito ni David, itinuwid niya ang kanyang katawan at nagtago sa isang tabi. Dumadagin dong. Ang lupa ay talagang tinamaan ng suntok na ito, at isang malalim na hukay ang nabasag ng husto. Medyo parang. Tumingin si David sa malaking hukay sa lupa na may tame time na ekspresyon sa kanyang mukha. Ituloy. Umuungal si Gokai Yuan, at ang kanyang anyo ay agad na nakarating kay David, at ang kamao na parang isang kamay na bakal ay humampas kay David ng marahas. Si Gokai Yuan ay nahulog sa galit sa oras na ito, at hindi siya maramaw sa enerhiya sa kanyang katawan. Nang makita ito ni David, ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang dantiyan ay agad na namuo, at pagkatapos ay sinuntok niya ito. Boom! Sa isang suntok sa putok, ang katawan ni Gokai Yuan ay umatras ng tatlong sunod-sunod na hakbang, habang ang katawan ni David ay direktang lumipad palabas. Oo naman, dalawang beses na. Pinatatag ni David ang kanyang katawan, at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng matinding hangarin sa pakikipaglaban. Kung mas malakas ang kalaban, mas malakas ang kalooban ni David na lumaban. Kung kaya niyang barilin hanggang mamatay ang kalaban, wala itong saysay kay David. Si David ay nagsimulang magbayad ng pansin, ang gininto ang liwanag sa kanyang katawan ay lumundag, at ang mga patong ng gininto ang kaliskis ay naglabas ng nakamamanghang liwanag sa ilalim ng sikat ng araw. Ang hindi masisira na gininto ang katawan ay dinala sa sukdulan ni David. Sa sandaling ito, ang buong katawan ni David ay natatakpan ng gininto ang kaliskis, at ang kanyang katawang laman ay medyo matigas din. Gaano man kalakas ang gininto ang katawan, sa harap ng ganap na lakas, ito ay mababasag sa isang suntok. Pagkatapos ng dalawang suntok, sumabog ang kumpiyansa ni Gu Kaiyuan. Hindi pa niya naramdaman ang gayong nakakatakot na kapangyarihan, ngunit ang kapangyarihang ito ay panandalian lamang. Kapag nawala ang kapangyarihan, ang buhay ni Gu Kaiyuan din ang magiging wakas, ngunit sa oras na ito ay walang ibang pagpipilian si Gu Kaiyuan. Ang asyenda ay nawasak, at siya ngayon ay wasak na, at siya ay mamamatay lamang kasama ni David. Pagkatapos ay subukan ito. Ang kapangyarihan ng dragon sa katawan ni David ay pumutok, at ang gintong liwanag ay kumislap sa itaas ng kanyang mga kamao, at isang layer ng liwanag na nakikita ng mata ay naging dalawang miniature na gintong dragon na nakapalibot sa mga kamao ni David. Banal na banal na kamao Ginamit ni David ang kapangyarihan ng dragon para gamitin ang banal na liwanag na kamao na natutunan niya lang. Ang pag-asa lamang sa kapangyarihan ng katawan, ang kapangyarihan ng banal na liwanag na kamao ay maaaring sirain ang mabigat na pintuang bakal. Ngayon kung ang kapangyarihan ng dragon ay gagamitin, ang kapangyarihan ng banal na liwanag na kamao ay tataas ng daan-daang beses. Kabanata 1096 Nang makita ito, sumuntok din si Gu Kaiyuan. Boom! Nagbanggaan ang dalawang puwersa, at sa pagkakataong ito ay tila naririnig ng buong si ang marahas na pagsabog. Sa isang iglap, isang bagzo ng hangin ang hamampas, at nagbago ang kulay ng mundo. Parang katapusan na ng mundo. Ang mga labi ng mga guho ng orihinal na manor ay naging abo sa sandaling ito. Libo-libong hektarya ng manor, sa sandaling ito ay ang magic tower ng bayan pa rin ang nakatayo sa lugar. Sa suntok na ito, pantay-pantay silang dalawa, at lahat ng mga katawan nila ay umatras. Ito na ba ang iyong pinakamalakas na lakas? Bahagyang naningkit ang mga mata ni Gukai Kaiyuan at pagkatapos ay ibinukan niya ang kanyang mga braso, na parang may niyayakap. Ancestor, bigyan mo ako ng lakas. Umuungal si Gu Kaiyuan, at pagkatapos ay mula sa dibdib ni Gu Kaiyuan, isang sinag ng liwanag ang lumabas, na parabang binubuksan ng tiyan ni Gu Kaiyuan. Agad naging solemn na ang ekspresyon ni David. Pakiramdam niya ay lumalakas at lumalakas ang aura sa katawan ni Gu Kaiyuan, at maihahambing pa siya kay Go Away, isang veterano sa tuktok ng wazong. Isang bola ng liwanag ang namuo sa dibdib ni Gu Kaiyuan, at pagkatapos ay mabilis na binomba ng bola ng liwanag si David. Ang bilis ay napakabilis na si David ay walang oras para umiwas. Boom! Ang katawan ni David ay natamba sa paglipad, at siya ay nahulog sa lupa. Ang isang bakas ng dugo ay nagsimulang umagos mula sa kanyang bibig, ang gininto ang liwanag sa kanyang katawan ay lumabo, at ang mga kaliskis na nakapalibot sa kanyang katawan ay nagsimulang gumuho ng kaunti. David, patay ka ngayon, gagamitin ko ang pagsisikap ko sa buhay para patayin ka. Sinabi ito ni Gokai Yuan, biglang humawak pa sulong. Isang sinag ng liwanag ang direktang humawak kay David, at agad na dinala si David sa Gokai Yuan. Pagkatapos ay sinuntok ni Gokai Yuan ang dibdib ni David. Punta ka sa H3L. Umungol si Gokai Yuan, alam niyang hindi magtatagal ang kanyang lakas, kaya gusto niyang patayin ng tuluyan si David nang mawala ang kanyang lakas. Ang hininga ni Gokai Yuan ay umabot na sa sukdulan nito. Biglang bamantong hininga si David, binalot ang kanyang katawan ng espiritwal na kapangyarihan, at sa pagpapala ng hindi masisirang gininto ang katawan, sinuntok niya si Gokai Yuan. Wow! Wow! Ang gininto ang liwanag sa katawan ni David ay madilim, ang mga kaliskis ay nalaglag kaagad, at pagkatapos ay nawala kaagad. Sa kanyang tansong balat na nakalantad, magagamit lamang ni David ang kanyang pisikal na katawan upang labanan ang pag-atake ni Gokai Yuan. Nang makita ito, tuwang-tuwa si Goukai Yuan, at biglang sumuntok ng isa pang suntok. Ang mukha ni David ay naging sobrang solemn na sa sandaling ito, at pagkatapos ay ang Dragon Slaying Sword na nag-aapoy sa nagngangalit na apoy ay agad na lumitaw sa kanyang kanang kamay. Sa walang kapantay na condensed energy, ang Dragon Slaying Sword ay humampas patungo sa braso ni Goukai Yuan. Nang makita ito, mabilis na umatras si Goukai Yuan. Ang dragon slaying sword sa kamay ni David ay labis pa rin nagsaselos kay Goukai Yuan. Tinitigan ni David si Goukai Yuan, nalaman niyang ang lakas ng batang ito ay bahagyang nahihigitin ng kay Away, kahit na sa harap ni Away, hindi mapahiya si David. Tila sa kabayaran ng buhay, hindi matatawaran ang kapangyarihan ng mga ninuno. Ilabas mo ang iyong espada ngayon, huli na ang lahat. Pagkatapos magsalita ni Goukai Yuan, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang palad. Sa isang iglap, yumanig ang lupa at yumanig ang bundok, at kaagad sa itaas ng ulo ni David, isang malaking kamay ang lumitaw at sinampal si David ng malakas. Nang makita ito, malakas na iwinagayway ni David ang Dragon Slaying Sword patungo sa higanteng kamay. Ilang espada ang tumawid, ngunit hindi ibig sabihin ng higanteng kamay na huminto. Dahil sa matinding pamimilit ay lumubog ang katawan ni David. Ang lahat ng espiritwal na kapangyarihan at kapangyarihan ng dragon sa katawan ay pinakilos upang lumaban, ngunit wala pa rin paraan upang pigilan ang malaking palad sa pagdiin pababa. Ngunit sa sandaling ito, ang lahat ng larawan ng Shengguang Fist na nakita ni David sa Demon Suppression Tower ay patuloy na nag-flash sa isip ni David. Ang bawat hanay ng mga larawan ay kumakatawan sa isang suntok. Sa huli, ang lahat ng mga larawan ay pinagsama sa isa, ngunit isang matandang tinig ang lumitaw sa isip ni David, walang aksyon na walang hangganan, ang imahe ng ipinanganak na Dharma, kapag ako ay ipinanganak, lahat ng nabubuhay na nilalang, kapag ako ay namatay, lahat ay nawasak, lahat ng bagay sa mundo ay isinilang mula sa puso. Kabanata 1097 Kumunat ang noon ni David at paulit-ulit na sinasabi ang pangungusap na ito sa kanyang bibig. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ng pangungusap na ito, at hindi niya ito maintindihan. Hahaha, David, walang silbi ang paghingi mo ng awa ngayon. Nakita ni Gukayuan si David na nagmamakaawa at naisip niyang humihingi siya ng awa. Ang dambuhalang kamay na iyon, na may kapangyarihang sirain ang langit at wasakin ang lupa, ay sinampal ng malakas si David. Boom! Sa wakas, hinampas ito ng higanteng kamay, at isang malaking hukay na mahigit sampung metro ang lalim ay agad na lumitaw sa lupa. Hindi mabilang na alikabok ang lumilipad, at ang katawan ni David ay matagal nang nabaon ng alikabok. Sa pagtingin kay David na nawala, si Gukai Yuan ay nagpakawala ng mahabang buntong hininga, si David ay sa wakas ay patay na. Gayunpaman, sumulyap si Gukai Yuan sa manor na wasak na, ayaw niyang mamatay, ngunit walang paraan. Sa huli, napilitan siyang ibigay ang kanyang buhay at mamatay kasama si David. Isinilang dito, inilibing dito, maaaring ituring na isang uri ng tahanan. Dahan daw ang ipinikit ni Gokai Yuan ang kanyang mga mata, naghihintay na mawala ang kapangyarihan. Sa sandaling ito, biglang nagkaroon ng paggalaw sa malalim na hukay. Nagmamadaling iminulat ni Gokai Yuan ang kanyang mga mata at nakita na sa isang tumpok ng alikabok, isang kamay ang nakaunat, na sinundan ng kanyang ulo. Tumayo si David at pinagpag ang alikabok sa kanyang katawan. Nakita ko ang pag-aapoy ng dugo ni David, ang kanyang katawan ay puno ng mamamatay-tao na aura, at isang nakakatakot na aura ang nababalot sa hangin. Ito, paano ito posible? Nakalusot ba si David? Tumingin si Gu kay David na nagbago ang hininga na may gulat sa kanyang mga mata. Sa kabilang banda, malabo ang mga mata ni David at iniisip pa rin niya ang mga salitang kanina lang sa kanyang isipan. Lahat ay ipinanganak mula sa puso. Sabi ni David, at dahan daw ang naglakad mula sa malalim na hukay. Si Gukai Yuan, na matamlay sandali, ay hindi binaril si David sa oras na ito. Lahat ay pinanganak mula sa puso, naiintindihan ko, naiintindihan ko, hahaha. -ha -ha. Bigla namang humagalpak ng tawa si David na parang baliw. Pagkatapos ay tumingin ang mga mata ni David kay Gukai Yuan. Sa oras na ito, sa mga mata ni David, mayroon lamang figure ni Gokai Yuan, at ang iba pang mga bagay ay wala na. David, itigil mo na ang pagpapanggap, dahil hindi kita nabaril hanggang sa mamatay, babarilan kita minsan. Sinabi ni Gokai Yuan, ang kapangyarihan sa katawan ay nagsimulang sumuporta muli sa katawan, at pagkatapos ay namuo ito sa isang malaking palad at tinapik ito kay David. Tinitigan ni David si Gokai Yuan, kahit na hindi pinansin na tinapik na ang palad. Banal na banal na kamao. Dumirecho si David patungo kay Gokai Yuan, hindi pinansin ang panganib na darating. Hindi nagtagal, lumitaw ang eksenang nagpalaglag sa panganib ni Yuan sa pagkabigla. Nakita ko ang katawan ni David na talagang tumago sa napakalaking condensed palm, at pagkatapos ay sinuntok ng malakas ang dibdib ni Gokai Yuan. Nagbago ang mukha ni Gokai Yuan, at ang kanyang malaking katawan ay lumipad palabas. Matapos magpumiglas na bumangon, si Gukayuan ay tumingin kay David ng may pagtataka, paano ito posible? Paano naging ganito? Iwanan ang iyong mga kampana at sipol at labanan mo ako sa iyong pinakadalisay na lakas. Dahan daw ang sabi ni David. Emph! Hindi na ako naniniwala. Malamig na ba ang hininga si Gukai Yuan, pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga kamay, at biglang nagkaroon ng mga bagyo sa pagitan ng langit at lupa, at pagkatapos ay hindi mabilang na mga bagyo ang nagsama-sama at naging isang malaking buhawi. Isang sinag ng liwanag ang tumago sa buhawi, at ang mga pagsabog ng apoy ay tumaas, na agad na naging isang apoy na buhawi. Sa radius na daan-daang metro, ang temperatura ay naging sobrang init sa isang iglap. Bahagyang tumapik si Go kay Yuan, at ang apoy na buhawi ay direktang lumamon patungo kay David. Ang Manic Fire Tornado ay parang purgatorio, at ang di mabilang na apoy ay naging mabangis na kalansay, na nakangisi kay David. Naapektuhan nito ang mundo at nayayanig ang kapangyarihan ng kawalan. Si David ay hindi nang ahas na maging pabaya, at ang kapangyarihan ng dragon ay sumiklab, sumuntok ng mabangis. Kabanata 1098 Ang suntok ni David ay agad na pumutok sa isang malambot na liwanag. Ang malambot na liwanag ay tumago sa apoy na buhawi, dahilan upang ang apoy na buhawi ay agad na naglaho. Naramdaman ng malambot at banal na liwanag, bahagyang natigilan si David. Ito. Ito ba ang tunay na diwa ng Holy Light Feast? Hindi maipaliwanag na komportable si David matapos maramdaman ang malambot at banal na liwanag. Malalim na sumimangot si Gokai Yuan. Nararamdaman na niya na unti-unting nawawala ang kapangyarihan ng kanyang katawan. Kung hindi niya kayang patayin si David, wala siyang pagkakataon. Kunin ang dugo bilang patnubay, ang lupa bilang kabaong, pinuprotektahan ng mga ninuno. Biglang bamulong si Gokai Yuan, at pagkatapos ay hinampis ng palad ang kanyang dibdib. Isang subo ng dugo ang tumalsik, ang dugo ay bumagsak sa lupa, at agad itong nasip -sip. Ang lupa ay nanginginig, at pagkatapos ay isang malaking pattern ang lumitaw sa lupa, at ang pattern ay nagpapalabas pa rin ng liwanag. Labas! Umungol si Gokai Yuan, at pagkatapos ay nagsimulang umikot ang pattern sa lupa. Sunod-sunod na liwanag ang kumikislap, at ilang mga kalansay ng tao na may lamang mga kalansay ang lumitaw mula sa pattern. Kinagat ni Gokai Yuan ang kanyang mga daliri at pinahiran ang sarili niyang dugo sa mga ulo ng ilang kalansay. Maraming mga kalansay ang tila na buhay sa isang iglap, at ang mga grupo ng pulang ilaw ay tumama sa loob ng balangkas ng kalansay, tulad ng puso ng isang tao. Nang makita ito, napakunot ng nuo si David. Ano ito? Nakaharap sa ilang mga kalansay, si David ay naging medyo hindi mapalagay. Hindi niya inaasahan na mapapatawag ni Gokai Yuan ang mga nakakatakot na bagay na ito. Mukhang maraming sikreto ang pamilya Gu. Ito ang mga buto ng aking mga ninuno. Ngayon ay naaabala ka sa iyo, kaya hayaan ang mga ninuno na patayin ka. Sinabi ni Gokai Yuan na ikinakaway ang kanyang mga kamay, maraming kalansay ang sumugod kay David. Nang makita ito, biglang inilabas ni David ang dalawang kamao. Ang malalakas na suntok ay direktang tumama sa mga kalansay na iyon, ngunit wala man lang epekto ang mga ito. Ang lakas ng dalawang suntok na ito ay dumaan lahat sa katawan ng mga kalansay, at wala silang laman. Haha, walang kwenta, patay na sila, paano sila matatakot sa lakas ng suntok mo? Tumawa si Gokai Yuan. Sa oras na ito, isang kalansay ang dumating sa harap ni David at pagkatapos ay isang paa ang humawak kay David. Lumitaw ang mga bahid ng dugo sa harap ni David sa isang iglap. Ang hindi masisira na gininto ang katawan ay direktang nabasag ng mga kalansay na ito. Sa pagtingin sa dagwang sugat sa kanyang dibdib, si David ay mukhang solemn na. Dahil gumamit ka ng magic, gagamit ako ng magic para makilala ka. Sinabi ito ni David, isang mapusyaw na asul na apoy ang bumangon mula sa kanyang mga kamay. Ang asul na apoy ay pumuputok, nagpapadala ng kakaibang hininga. Kaagad pagkatapos, ang kapangyarihan ng dragon ay namuo sa palad ng kamay, at ang asul na apoy sa kamay ay naging mas masigla. Dahil hindi sapat ang ordinaryong kapangyarihan, subukan natin itong mga espiritong apoy. Sabihin na natin, ang mga kamay ni David ay agad na bumuo ng isang magic formation. Medyo nabalisa ang mukha ni Gokai Yuan. Hindi niya akalain na marunong pala talaga si David ng magic, at kaya niyang kontrolin ang spirit fire. Dapat mong malaman na ang mga advanced na alchemist lamang ang makakakontrol sa spirit fire para makagawa ng alchemy. Hindi kaya isang alchemist din si David. Naging pangit ang mukha ni Gokai Yuan, hindi niya alam kung ilang trump card pa ang mayroon si David. Bakit parang alam ni David ang lahat? Nakita ko si David na tumulak pa sulong gamit ang dalawang kamay, at ang mga arrays ay bumukas kaagad, na direktang tinakpan ang mga kalansay. Ang nakakatakot na kapangyarihan ay nagngangalit sa sandaling ito, at ang nagngangalit na apoy, sa tulong ng kapangyarihang ito, ay nagsimulang lumunin ang lahat ng maaaring masunog. Ito, anong H3L ito? Naramdaman ng kapangyarihan ng apoy ng espiritu, labis na natakot si Gokai Yuan kaya paulit-ulit siyang umatras. Kahit na siya ay medyo malapit sa espiritual na apoy, ang katawan at isipan ni Gu Kai ay parang hindi komportable na parang inihaw. Ilang kalansay ang nakipaglaban sa apoy ng espirito sa oras na ito. Sa isang iglap na wala ang espiritong apoy, at ang mga kalansay ay naging mga tambak din ng itim na pulbos, na tinangay ng hangin at nawala ng walang bakas. Kabanata 1099 nang makita ang eksena sa harap niya, ang puso ni Gokai Yuan ay kasing kulay abo ng kamatayan, at ang kanyang mukha ay sobrang pangit. Ikaw ang filial descendant, kahit ang mga buto ng mga ninuno ay ginamit na, anong kakayahan mo pa, halika. Tumingin si David kay Gokai Yuan at malamig na sinabi. Huwag kang maging kampante. Nanlaki ang mga mata ni Gokai Yuan, at sa wakas ay nagpakawala siya ng malakas na singgal. Ang kapangyarihan na nawala ay mabilis na huminto sa sandaling ito, at pagkatapos ay mabilis na lumalawak ang katawan ni Gokai Yuan. Nang makita ito, alam ni David na saisubog ang sarili ni Gokai Yuan. Ang pagsira sa sarili ng isang malakas na tao na malapit sa tuktok ng wazong, ang naturang pagsabog ay malamang na mas malakas kaysa sa isang bomba. Huwag isipin na may mga buhay na nilalang sa loob ng radius na daan metro. Nagmamadaling ginawa ni David ang selyo, at ang apoy ng espirito ay muling lumitaw sa isang iglap, direktang binalot patungo kay Gu Kaiyuan. Si Gu Kaiyuan ay hindi rin umiwas, ang kanyang mga mata ay puno ng bangis. Boom! Pinalibutan ng espirito ng apoy si Gu Kaiyuan, at ang gas sa paligid ng Gu Kaiyuan ay nagngangalit sa isang iglap. Ito ay isang espiritual na apoy, kahit na ang tubig ay hindi mapapatay ito. Ano? Dahil sa marahas na pagsunog, napasigaw si Gokai Yuan. Ngunit ang hininga sa katawan ni Gokai Yuan ay hindi humina kahit kaunti, mabilis pa rin itong lumalaki, at ang katawan ay lalong lumalakas. Ikinawi ni David ang kanyang mga palad, at ang kapangyarihan ng isang banal na dragon ay lumabas na marilag. Ang espiritu ng apoy ay nakatagpo ng kapangyarihan ng dragon, at ito ay nag-aapoy ng mas mabangis. Hindi dapat hayaan ni David na pasabugan ni Gokai Yuan ang kanyang sarili, kung hindi, siya ay malubhang masugitan kahit na hindi siya mamatay. ZZZ Pinaso ng apoy ang balat at gumawa ng sizzling sound. Ang mga hiyawan ni Gokai Yuan ay humihina at humihina, at hindi nagtagal ay nagsimulang humina ang hininga ni Gokai Yuan. Sa huli, si Gokai Yuan ay bumagsak sa lupa tulad ng isang impas na bola. Ang nag-aapoy na sakit ng apoy ay naging dahilan upang gamulong si Gokai Yuan sa lupa. Patayin mo ako, patayin mo ako dali. Gusto na lang ni Gokai Yuan na mamatay. Malamig na tiningnan ni David si Gokai Yuan, ang kanyang mga mata ay walang pakialam at malamig. Hindi kailanman magiging malambot ang puso ni David kapag nakikitungo sa kaaway. Di nagtagal, nawala ng boses si Gokai Yuan, at ang espiritual na apoy na nakita niya ay namatay, na nag-iwan lamang ng sunog na bangkay sa lupa. Patay na si Gokai Yuan, at ang buong manor ng pamilya Go ay naging mga guho. Tanging ang Demon Town Tower lang ang nakatayo, at ang tore ay napapalibutan ng hangin ng pamimilit. Nakatayo si David sa harap ng Demon Suppression Tower, napakaliit. Ito ay talagang isang magandang bagay, ito ay magiging mahusay kung ang Demon Town Tower na ito ay maaaring alisin. Si David ay nakaramdam ng matinding panghihinayang. Ang Demon Suppression Tower na ito ay isang magandang bagay. Kung maaari kang magsanay sa Demon Suppression Tower, makakakuha ka ng dalawang beses sa resulta sa kalahati ng pagsisikap. Sabi nga sa kasabihan, isang araw sa loob ng tore, isang araw sa labas ng tore. Ngunit ang Demon Town Tower ay masyadong malaki, at hindi ito maalis o mailagay ni David sa storage ring, sayang naman. Si David at ang iba ay nakulong sa Demon Suppression Tower. Gabi pa noon, ngunit nang lumabas sila sa loob lamang ng ilang oras, lumipas na ang tatlong araw at naging araw na. Sa kasong ito, ang paglilinang sa tore sa loob ng isang araw ay katumbas ng halos isang buwan sa labas ng tore. Matapos ang atubiling sulyap muli sa Zinmo Tower, maaari lamang munang umalis si David at hanapin si Gulinger. Kapag may pagkakataon ka, bumalik ka rito at humanap ng paraan para gawing sariling teritoryo ang asyenda na ito. Dahil sa divine consciousness, agad na nakita ni David si Gulinger, at pagkatapos ay mabilis na hinabol siya. Sa oras na ito, sabik na hinahanap ni Gulinger si Uncle Zong. Nang makitang paparating si David, nagmamadaling nagtanong si Gulinger, David, kumusta ang lalaking iyon? Namatay. Sabi ni David. Hindi nagulat si Gulinger nang marinig na patay na si Gokai Yuan. Pagkatapos ng lahat, ang kasalukuyang lakas ni David, ang Gokai Yuan na iyon ay tiyak na hindi isang kalaban. Sobrang asar ko kaya hinayaan kong makatakas ang matandang lalaki. Kung hindi dahil sa pagiging pamilyar niya sa lupain, matagal ko na siyang pinatay. Mukhang galit si Gulinger. Ngunit ito ay isang utusan lamang, tumakas at tumakas. Malumanay na umaliw si David, at saka sinabing, panahon na para bumalik tayo. Ilang araw na tayong nandito, at baka nag-aalala na ang pamilya. Kabanata 1100 Alam ni David na nitong mga nakaraang araw, maging si Zhao Woki o si Long Wu, tiyak na nag-aalala sila sa kanyang kaligtasan. Si David at Gulinger ay sumugod sa airport. Sa sandaling ito, dinala rin ni Ningji ang mga tao sa Shichanen at lumabas ng airport. Dumaan ang dalawa sa dami ng tao, ngunit hindi naghanap. Pagkalampas ni David kay Ningji, biglang kumunat ang kanyang mga kilay. Bagamat hindi niya nakita si Ningji sa karamihan, palagi siyang nakakaramdam ng hininga, napakapamilyar. David, anong problema? Nang makitang huminto si David, hindi naiwasang ang magtanong ni Gulinger. O ayos lang. Tumingin si David sa paligid, sa kaumiling at derdiretsong naglakad papasok ng airport. May kinuha si Ning Ji palabas ng airport at tumingin sa kalsada sa labas ng airport. Walang naghihintay na sasakyan, at naging malamig ang kanyang mukha. Guru, hindi ba medyo baliw itong Northwest Wango kay Yuan? alam na nandito ang yang master, hindi siya nagpadala ng kotse para sunduin siya. Sabi ng isang subordinate sa tabi ni Ning Ji. Hindi nagsalita si Ning Ji, ngunit halatang hindi masaya. Sa sandaling ito, huminto ang isang taxi sa harap ni Ning Ji, at pagkatapos ay bumaba sa co-pilot ang isang matandang lalaki. Ang lalaking ito ay si Uncle Zong na tumakas mula kay Gulinger. Pagkababa ng sasakyan, mukhang maingat si Uncle Zong, at pagkatapos ay tinanong si Ning Ji, Excuse me, ikaw ba si Mr. Ning? Tumingin si Ning Ji kay Uncle Zong, pagkatapos ay tumango. Nang makita ito ni Uncle Zong, nakahinga siya ng maluwag at mabilis na nagpaliwanag, ako ang matandang kasambahay ng Pamilya Go, at sinadya kong kunin si Young Master Ning. Bali matard, masyadong mayabang ang Pamilya Munggo na gumamit ng sirang taksi para sunduin ang ating Young Master. Sa oras na ito, malakas na saway ng katulong sa tabi ni Ning Ji. Mukhang nahihiya si Uncle Zong at nagmamadaling sinabi, Young Master Ning, hindi ko alam, pinapatay na pala ni David ang pamilya Go, nakatakas din ako at dumating para sunduin si Young Master Ning, kumusta na ngayon ang may-ari ng pamilya natin, ako rin. Hindi alam. Ano ang nangyayari? Hindi ba sinabi ni Go kay Yuan na si David ay naaresto? Bakit naging ganito na naman? Hindi mo naman ako sinasadya ba? Diba? Tanong ni Ning Ji na may malamig na mukha. Hindi, hindi, Paano tayo magsinungaling kay Young Master Ning? Sa oras na iyon, si David ay talagang ikinulong ng Patriarch sa Demon Tower, ngunit hindi ko alam kung paano nakatakas si David. Ngayon ang Patriarch ay dapat lumaban sa kanya. Mabilis na ikinaway ni Uncle Zong ang kanyang kamay para magpaliwanag. Guru, ano ang dapat nating gawin? Tinanong ng katulong si Ning Ji sa mahinang boses. Ngayong alam kong hindi nahuli si David, at nakikipaglaban siya kay Gu Kaiyuan, kung pupunta si Ning Ji ngayon, tiyak na magkakaroon siya ng salungatan kay David. Noong panahong iyon sa isla ng Soolong, nagsama si Ning Ji at Gu Kaiyuan, ngunit hindi nila nagawang paantayan si David. Pagkatapos ng lahat, natalo lang ni David si Long Xiao, na kilala bilang pinakatalented. Maging si Guo Wei ay pinilit na magsunog ng dugo ni David. Ngayon ay hindi alam ni Ning Ji kung gaano kalakas ang lakas ni David. Kung padalos-dalos niyang susundan si David sa isang salungatan, kung gayon siya ay magiging kasangkot dito, hindi katumbas ng halaga ang pagkawala. Pagkatapos mag-isip sandali, kinaway ni Ning Ji ang kanyang kamay at sinabing, bumalik tayo. Nang makitang uuwi na si Ning medyo nabalisa si Tio Zong, at mabilis na pinigilan si Ning Ji, Mr. Ning. Kung gayon si David ay nasa pamilyang go, at tiyak na hindi niya magagawang labanan ang ating Panginoon, ngunit ang ating Panginoon ay may demon suppression tower. Ngunit para sa isang pagoda na minana mula noong sinaunang panahon, kung magsasanay ka sa pagoda, ang isang oras ay maaaring nagkakahalaga ng isang araw sa labas. Ang aming patriarch ay umaasa sa Demon Suppression Tower na ito upang maging hari ng Northwest. Ngayon na ang Demon Suppression Tower ay maaari lamang ay activate ng ating patriarch. Kung kayang patay ni Young Master Ning si David kasama ang ating Patriarch, ito ang sikreto nitong Demon Pavilion Tower. Sa tingin ko ay hindi ito itatago ng may-ari. Natigilan si Ning Ji nang marinig niya ito, at pagkatapos ay tumingin kay Uncle Zong nang hindi makapaniwala, mayroon bang ganoong kayamanan? Hindi ka nagsinungaling sa akin. Paano ako magsisinungaling kay Young Master Ning? Kung pumunta si Young Master Ning at malaman na nagsinungaling ako sa iyo, maaari mo akong sampelan hanggang mamatay. Nagmamadaling umiling si Tio Zong. Sa pagkakataong ito, naantig ang puso ni Ningji. Ang isang oras na pagsasanay sa tore ay katumbas ng isang araw ng pagsasanay sa labas. Hindi pa niya narinig ang ganoong bagay, at hindi pa sinabi ni Gokai Yuan sa kanya. Sa ganitong paraan, may reserbasyon pa rin si Gokai Yuan tungkol sa kanya, at hindi sinabi sa kanya ang lahat ng kanyang mga sikreto. Okay, naniwala ako sa'yo minsan. Tumango si Ningji, at pagkatapos ay inakay ang isang tao na sundan si Uncle Zong sa Gu Family Manor. Maya-maya, pagdating ng ilang tao, natigilan sila sa nakitang nasa harapan nila. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.